I was determined then, as I am now determined and better position to wage war against those who make a mockery of our laws, including those who make life for us all miserable. We will not stop until the last drug lord, the last financier, and the last butcher have surrendered or put behind bars or below the ground if they so wish. I declared martial law in Finland because I believe that that was the fastest way to quell the rebellion. The protection of the environment must be made a priority ahead of mining and all other activities that adversely affect food one way or the other and its policy standing. Kayong mga left, I will not talk to you. What should I do? Talagang huli ako, especially to the enemies of the state. Talagang I particularly call the attention of the agencies with the number of red tape-related reports from the public. Make your services truly customer-friendly. Your concern is human rights. Mine is human life. I have fired or caused the resignation of more than 100 officials and appointees of government without regard to relationship, friendship, and alliance. There is no sacred cow as the saying goes in my administration. Reclaim all public roads that are being used for private ends. The vaccine is around the corner. Sooner and not later, the virus that gobbled up thousands of lives will itself be laid to rest. I call on our communication companies to improve their services lest we be forced to take drastic steps to address the less than real service that the public is getting from you. China is claiming we are claiming China has the arms, we do not have it. We have to go to war, and I cannot afford it. Maybe some other president can, but I cannot. Inutil na po dyan. Sa kanyang ika-anim na taon sa pwesto, ano ba ang aasahan ng mga Pilipino kay Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang huling taon sa pagsiservisyo? I dream of glowing days ahead for every Filipino.
I dream of the Philippines better than the one I grew up with. This is my pledge and commitment if I can. I cannot exalt, but I shall continue to comply with the constitutional duty to serve and protect the Filipino until the last day of my life. Magandang hapon mga kasambahay. Isang makasaysayang araw ng Lunes, July 26, 2021. Ang inyong pong matutunghayan ngayong araw ay ang UNTV special coverage ng State of the Nation Address 2021. Ang pamana, Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Bago ang ating inaabangang talumpati ni Pangulong Rodrigo Duterte ay magkakaroon po tayo ng maiksing talakayan kasama ang ilang eksperto kaugnay ng mga nagawa ng Duterte administration sa mga nakalipas na taon ng kanyang panunungkulan. At para makabahagi po sa aming talakayan, mag-post lang ng inyong mga mensahe sa aming mga social media pages gaya ng Facebook at Twitter gamit ang mga hashtag na Sona 2021 at Duterte ang pamana. Magandang hapon sa inyong dalawa. At Magandang hapon sa ating mga hapon. kababayan. Ako, talaga naman pagkaganda natin itong angel na ito. Magandang hapon sa Bernard. Siyempre, itong araw na ito. Oo, makasaysayan Magandang talaga hapon itong sa araw inyo. ito. Kapagkat ito na po yung panghuling Sona ng ating Pangulong Rodrigo Duterte bago siya bumaba sa pwesto sa darating na taon na 2022. June 30, 2022 ay bababa na po sa pwesto ang ating Pangulong Rodrigo Duterte. Dito yung dyan. Oo, Attorney G, magandang hapon sa inyong dalawa ni Bernard. At tama ka dyan. Welcome sa ating coverage para sa ika-6 at huling State of the Nation address si Pangulong Rodrigo Duterte. At for me, mga kasama, this is the most important sona ng isang presidente dahil dito natin makikita kung ano yung summary at yung legasiya na iiwan niya pagkatapos ng kanyang termino, kung nasaan tayo since the administration has started, at kung ano-ano yung mga nagawa at hindi nagawa sa kanyang checklist. At most especially, mga kasama, moving forward, syempre, yung question na where do we go from here, and with the top goals na narayan sa listahan ng Administrasyong Duterte, ano yung iiwan ng administrasyong ito, iiwan ng administrasyong ito sa susunod na mamumuno, and making sure that the transition is smooth and they still have the best interest of the country as we move forward. So marami tayong aabangan today sa magiging talumpati ni Pangulong Rodrigo Duterte. Bernard. Tama ka dyan, Angela. At magandang hapon sa iyo at kay Attorney. I'm sure marami sa ating mga babae ngayon ang nakatutok dahil umaasa sila bukod sa pagre-report ng ating Pangulo sa kanyang mga nagawa, sa mga ipangako, at dun nga sa inaasahan pa na nalalabi na mga panahon ng ating Pangulo. Ano yung maasahan ng ating mga kapwa-tao, ng ating mga kababayan na ngayon kapwa nating dumaranas ng pandemic itong COVID-19? Dapat malaman ng ating mga kababayan Angel at Bernard na itong pagbibigay ng State of the Nation address ng ating Pangulo sa Kongreso ay nakalagay mismo sa saligang batas. At sinasabi nga, tinatanong din tayo, meron bang form na kinakailangan susundin ng isang Pangulo kapag siya ay nadi-deliver ng State of the Nation address? Wala po, mga kasambahay. Nasa kanya pong diskresyon yan, kahit gano'ng kahaba, kahit gano'ng kaiksi, nasa kanya po yan, ilalahat niya. Pwede rin po ilahad niya magmula sa unang panahon, unang taon na siya ay nagservisyo hanggang sa panghuli. At the same time, mga natitirang 11 months niya, ano ba ang plano pa niyang gawin
at ano ba yung mga importanteng pieces of legislation na hinihiling niya sa Kongreso na sana'y maipasa para bago siya bumaba ay maging mga batas po ito at makatulong sa pagunlad ng ating bansa. Kasama natin ngayong araw upang maghatid ng mga update mula sa iba't ibang panig ng bansa at maging sa ibayong dagat ang ating mga correspondent. Sa Metro Manila, nariyan si Rosa Licos, Nel Maribuhok, Arlene Delgado at Aiko Miguel. Ngayon din, sina Janice Inhente, Asher Cadaban Jr., Ray Pilayo at Dante Amento. Sa mga probinsya naman, nakaantabay sina Marisol Montaño sa Davao, Raymond Octobre sa Butuan, Lalaine Moreno sa Iloilo, at kasama rin po natin si Gladys Tuabi sa Cebu at si Alan Manansala mula naman sa Masbate. At sa ibayong dagat, makakasama natin sina Ryuji Sasaki sa Japan, Apiat Pascual sa Taiwan, Ina Pascon sa Australia at Bert Cerudo sa United Arab Emirates. At aabot daw ng 1 oras ang ulat sa bayan ni Pangulong Rodrigo Duterte mamaya kung walang ad-lib. Ayon kay Presidential Communications Secretary Martin Andanarian, mula sa Quezon City, makibelita po tayo kay Rosa Licos. Live! Rosalie, magandang hapon. Kumusta na dyan? Yes, magandang hapon, Attorney G. Noong nakalipas na taon, umabot sa 1 oras at 40 minuto ang State of the Nation Address ni Pangulong Rodrigo Duterte. Subalit inihayag ni Presidential Communications Operations Office o PCOO Secretary Martin Andanar na 59 na minuto o 1 oras lamang ang aabuti ng huling bulan sa bayan ng Pangulo mamayang alas 4 ng hapon kung walang ad-lib ang punong ehekutibo. Ayon naman kay Presidential Spokesperson Harry Roque, 1 oras lang tumagal ang landmark speech ng Pangulo sa kanyang huling rehearsal kahapon. Dahil huling Sona na ito ng punong ehekutibo, aasahang mababangkit ng lista sa listahan ng mga nagawa ng administrasyon mamaya ang usapin na sa gera kontra iligal na droga at katiwalian. At dahil naharap pa rin ang buong mundo sa krisis sa kalusugan, magiging highlight din ang pagtugon ng pamahalaan sa COVID-19 pandemic. Asahan na rin matatalakay ang mga nagawa sa ilalim ng Build Infrastructure Program. Samantala, ilan naman sa mga cabinet member na nagkumpirma sa ating mga kadalo ng personal ng sa Sona dyan sa Batasang Pambansa, sina Health Secretary Francisco Luque III, Defense Secretary Delvin Lorenzana, Finance Secretary Carlos Dominguez, Public Works and Highway Secretary Mark Villar, Transportation Secretary Arthur Tugade, Presidential Spokesperson Roque, Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo, CABSEC Carlo Nograles at PCOO Secretary Antanar. Attorney George, lahat sila nag-negatibo sa RT-PCR test, pero pagtungo dyan sa kamera ay kinakailangan pa rin lang sumailalim sa antigen test. Balik sa'yo, Attorney G. Maraming salamat, Rosa Licos. Nagre-report ng live mula sa Quezon City. Nagsagawa naman ang final security operation at disinfection sa Kamara ilang oras na lamang bago ang pagdating ni Pangulong Rodrigo Duterte para sa kanyang State of the Nation Address o Sona. Para po sa update, makibalita tayo kay Nel Maribuhok live. Yes, Nel, go ahead. Andiyan na pagkatapos ng pagbubukas ng sesyon kaninang umaga, agad na nagsagawa ng disinfection ng mga personnel and House of Representatives sa plenaryo kung saan gaganapin ang huling State of the Nation Address ni Pangulong Rodrigo Duterte. Mapapansin na kada table ay may nakalagay na alcohol. Iikot rin sa plenaryo ang K9 units. Sa North Wing ng Kamara, mapapansin na naka-exhibit dito ang mga pagpapasalamat sa mga nagawang reforma ng Pangulo sa nakalipas na 5 taon. 350 ang papayagang makapasok sa plenaryo na sasaksi sa huling Sona ng Pangulo. Nasa 100 kongresista physical na dadalo at ang iba ay via Zoom conference. Ang mga pinayagang makapasok sa plenaryo ay pang mga fully vaccinated. Kinakailangan dumaan rin ang lahat sa COVID antigen test. Dumating na sa Kamara sina PNP Chief General Guillermo Eliazar, Presidential Chief Legal Counsel Salvador Panelo, Senators Francis Valentino, Vic Zubiri, Bong Revilla, TV host na si Rafi Tulfo, actor na sina Robin Padilla at Philip Salvador. Sa Zoom breakfast meeting naman kaninang umaga sa Kamara, nagpasalamat si Davao City Mayor Sara Duterte sa mga mambabatas, sa mga sumuporta
sa kanyang ama sa nakalipas na 5 taon. Alas 4 ng hapon, inaasahang magsisimula ang talumpati ng Pangulo sa joint session ng Kongreso. Angela. Yes, Nel, no? Clearly, napakaraming mga pagbabago ang nakikita natin simula nga nung nagsimula itong COVID-19 pandemic, specifically doon sa mga setup na ginagawa dyan sa batasan para sa Sona ng ating Pangulo. I was wondering, Nel, kung meron bang mga tradisyon na i-skip muna, mga proseso na i-skip muna dahil nga dito sa COVID-19 pandemic, dyan pagdating ng Pangulo sa batasang pambansa. Nel? Sa ngayon, wala pa tayong nakikitang malaking adjustment na kumpara noong nakaraang taon. Pero may mga welcome committee pa rin tayo inaasahan na sasalubong sa Pangulo sa pagdating pa lamang yan dito sa Kamara. Welcome committee from the Senate at saka dito sa Kamara. At pupunta pa rin doon sa lounge at doon sa PLLO office dyan sa Kamara. So, ang naging malaking pagbabago lamang dito ay yung setup dyan sa North at saka sa South Wing kung saan limited lamang ang coverage dyan sa PTV government station at saka dyan sa RTTM. So, yung mga pagpasok dyan ng mga tao ay limitado. Yan ang mga malaking adjustment na ginawa lamang ngayon, Angela, at itinaas yung attendance sa 350 mula doon sa 50 noong nakaraang taon. Yan ang nakita natin mga adjustment ngayong huling Sona ngayon na Angela. Alright, maraming salamat sa iyo, Nel Maribuhok, live mula sa San Mateo, Rizal. Ilang senador ang kumpirmadong dadalo sa batasang pambansa upang mapakinggan ang muling State of the Nation Address o Sona ni Pangulong Duterte. May mga issue namang nais marinig ang ilang mambabatas mula sa Pangulo sa kanyang huling taunang ulat sa bayan. Mula sa Quezon City, may report si Harleen Delgado live. Harleen, ano ang mga nais marinig na issue ng mga mambabatas sa Pangulo mamaya sa kanyang Sona? Bernard, ilang oras nga bago ang huling State of the Nation Address o Sona ni Pangulong Rodrigo Duterte ay nagpahayag ng ang ilang senador ng kani-kanilang inaasahang marinig mula sa Pangulo ngayong hapon. Si Senate President Vicente Soto III nais marinig ang magiging plano ng Pangulo sa issue ng West Philippine Sea sa pagbangon ng ekonomiya mula sa COVID-19 pandemic at ang vaccination rollout ng gobyerno. Sa Senator Grace Poe, dagdag na ayuda sa mga apektado ng pandemya ang gustong marinig sa Pangulo. Sana marinig natin mula sa Presidente na magkakaroon muli ng cash assistance program sa ating mga kababayan. Marami pa rin sa ating mga kababayan ang walang trabaho. Ang iba naman, may trabaho nga pero maliit pa rin ang kita. 16 na buwan tayong naka-lockdown. Ang nabigay na ayuda ay 2 buwan lamang. Bernard, inaasahan din ng senadora na matalakay ng Pangulo ang tamang kompensasyon sa mga health worker, pagbabayad ng gobyerno ng utang sa mga ospital, pagbabakuna sa mga guro at tulong sa mga estudyante sa ilalim ng distance learning. Si Senator Nancy Binay umaasang maririnig ang mga nagawa ng Administrasyong Duterte sa mga nagdaang taon at ang konkretong plano ng pamahalaan para mapigilan ang pagkalat ng Delta variant sa bansa. Bernard, 8 senador ang personal na dadalo sa Sona ngayong hapon. Dumating na nga sa batasang pambansa sina Senate President Tito Soto, Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri, Senators Ronald De La Rosa, Ramon Bongradilla at Francis Tolentino. Dadating din sina Senator Sherwin Gatchalian, Christopher Bongo at Amy Marcos. At yan muna ang latest mula rito sa Quezon City. Balik sa iyo, Bernard. Maraming salamat, Harleen Delgado. Ito ang traffic sa ilang bahagi ng Commonwealth Avenue ng pangunahing daan patungo sa batasang pambansa kung saan gaganapin ang huling Sona ni Pangulong Rodrigo Duterte. Sakay ng UNTV Radio and TV mobile booth. Naroon ang ating kasamang si Ray Milayo live. Tata Ray, kamusta na ang kalagayan ng kasana dyan sa kinalulugaran nyo ngayon? Pas ng pick-up.
ito ng University of the Philippines, pero kaninang makapananghali ay medyo bumigat yung trapiko dahil nga lalo na nung nandito yung mga rallyista. Pero ngayon sa likuran natin ay muli na namang nag-aabang itong mga tauhan ng Philippine National Police dahil papunta dito sa area natin mismo yung mga rallyista. Ang kahabaan ng ngayon ay nadadaan pa rin. Ito ay bago kung ikukumpara doon sa unang plano na isasara itong northbound start ng 6 a.m. sana kaninang umaga, pero hanggang ngayon nga ay bukas pa rin ito so far. Kung hindi ako nagkakamali, ito yung kauna-unang pagkakataon sa mga nagdaang taon na bukas ang parehong bound nitong Commonwealth Avenue. Medyo bumibigat na uli yung traffic dito bago pumunta dyan sa may Carintan Sora dahil nga sa paparating naman ng grupo nitong mga rallyista. Pero ayon sa local government ng Quezon City ay may pinagbabawal na yung pagkakaroon ng pagparada dito sa kahabaan ng Commonwealth dahil nakahanda rin yung mga tow truck ng MMDA para alisin ang mga obstruction. At so far okay naman, Atty. Jen. Pero ang sinasabing mamaya ay aabangan natin yung kung hindi natin yung signal dito, lalo na sa malapit dyan sa may area ng Batas ng Pambansa dahil taon-taon ay nakakaranas tayo dyan ng pagkakaroon ng interaction sa komunikasyon. Mamaya titignan natin kung magkakaroon ng interaction ito, Atty. G. Pero sa kasalukuyan, Tatanay, yung signal jammer, wala pa naman, hindi pa gumagana, hindi pa ina-activate ng Philippine Police. Dito sa area natin, Atty. Wala pa, ano? At medyo nagkaroon ng chance kanina na iikot itong radio mobile booth natin at wala naman tayo na-experience, nakapag-send pa tayo ng video. Ngayon ay lagpas mag-aalas 3 natin. Tingnan natin mamaya, Atty. Kung doon sa mismong oras ng pagtatawid ng Sona ng Pangulo ay kung magkakaroon ng problema din, Atty. Maraming salamat. Si Ray Pilayo po yan mula sa Commonwealth Avenue ng Quezon City. Bahagyang nagkagirian ang mga pulis at militanteng grupo kanina matapos sa magpumilit ang mga rallyista na makalusot sa Commonwealth Avenue para po sa kanilang kilos protesta kalinsabay ng State of the Nation Address o Sona ni Pangulong Duterte. Humingi po tayo ng update sa lugar mula kay Dante Amento live. Dante, nasaan ba ngayon ang militanteng grupo at makakaabot ba sila hanggang sa Batasan Complex? Yes, Angela, yung kanilang kilos protesta kasi ay natapos ng bandang 1:30 ng ngayong hapon na supposed to be ang target nila ay 12:00, Angela. Pero agad naman silang nakarating lang sila, Angela, tapat ng Meralco sa Commonwealth at agad din silang naghiwa-hiwalay pabalik sa kanilang lugar. Partikular yan dito sa UP Diliman kung saan sila unang nagkatipon at nakapark yung kanilang mga sasakyan. 11:30 ng umaga kanina nang umalis ang mga militanteng grupo sa UP Diliman campus. Nagmarcha ang mga ito papuntang Commonwealth. Pero Angela, pagdating nila malapit nga sa tapat ng Meralco, ay mayroon ng nakaharang na mga pulis. Nagkaroon ng kaunting girian dahil sa kagustuhan ng mga militanteng grupo na makalapit sa St. Peter Church. Pakinggan natin yung bahagi ng kanilang girian kanina, Angela. Kay Quezon City Police Chief Police Brigadier General Antonio Yara, nais okupahin ng mga ito ang buong northbound ng Quezon o ng Commonwealth Avenue. Paliwanag dito na hindi maaari dahil walang madadaanan ang mga motorista sapagkat hindi naman isinara ang magkabilang lane ng kalsada.
batay sa assessment ng PNP, ito ang kanilang may tuturing na pinakatahimik at payapa na kilos protestang isinagawa ng mga progresibong grupo dahil walang nasaktan at agad namang nagkasundo ang mga otoridad at militanteng grupo. Tinatayang nasa 2,500 hanggang 3,000 anya ang dumalo sa kilos protesta kanina. So sa ngayon, Angela, ay wala na tayong nakikita dito, particular sa UP Diliman kung saan sila unang nagkatipon. Dahil batay sa ating nakuhang impormasyon, isa pang programa ang kanila ngayong isasagawa dyan sa harapan naman ng Commission on Human Rights, kung saan may sinasabi silang inumang bayan daw, kung saan ipapanawagan nga nila na wakasan na anya itong Administrasyon Duterte dahil wala naman umanong nagawa para sa ikabubuti ng ating bansa. Angela. Dante, 2,000 kamo yung estimate ng mga rallyista dyan sa may Commonwealth. Ilan ba yung mga pulis na naka-standby din dun sa area na yon? Just to make sure na nasusunod yung minimum health protocols dito sa mga nagrarally dyan sa area na yan, Dante. Yes, Angela, tinanong natin nga kanina si Quezon City Police Chief General Yara hinggil dyan. Wala siyang naibigay sa ating eksakto kung ilan. Pero batay doon sa mga unang report ay nasa 15,000 yung magbabantay na mga pulis. Kasama niyan sa Batasan Complex, Angela, pati yung mga nasa traffic at gayon din yung nagbabantay sa rally kanina. At sinasabi nga nasa particular, kung di tayo nagkakamali, Angela, nasa 7,000 yung particular mula sa Quezon City Police District. At doon naman sa nabanggit ninyo na social distancing, physical distancing, talagang yun ang malungkot nga na balita, Angela, doon sa nakita nyo naman kanina yung ating ipinakitang video na yung girian, talagang harap-harapan yung mga tao na magkadikit, Angela, ang naging sitwasyon. Kaya itong ating mga kasama sa media ay tayo personally ay hindi na rin tayo lumapit doon sa lugar dahil nga napakapanganib sa nangyari kanina, lalo na mayroon pa tayong umiiral na pandemya at particular itong kinakatakutan natin ngayon na Delta variant po, Angela. Maraming salamat at mag-iingat kayo dyan, Dante Amento, live mula sa Quezon City. Walang natatanggap ang Philippine National Police na banta sa seguridad kaugnay ng isasagawang State of the Nation Address ni Pangulong Rodrigo Duterte. Gayunman, naka-full alert pa rin ang mga pulis sa iba't ibang lugar sa Metro Manila. Ayon kay PNP Chief Police General Guillermo Eliazar, last resort nila ang pag-aresto sa mga lalabag sa kayusan sa labas ng Sandigan Bayan. At mula sa Quezon City, may report si Asher Gadapan Jr. live. Asher, dyan sa lugar mo sa may malapit sa Sandigan Bayan, may mga naitala na bang paglabag sa peace and order o health protocols? Further, sa huling tala ng Philippine National Police sa nakalipas na oras ay wala pa naman silang nahuhuling mga lumabag kaugnay nga sa kaayusan at pagpapatupad ng minimum health standards and protocols sa labas ng Sandigan Bayan. Maging yung mga ilang aktibidad dito sa may ilang bahagi ng kahabaan ng Commonwealth Avenue. Bagaman may ilang hindi sumusunod sa health protocols gaya ng hindi pagsusuot ng face mask, ay napagsasabihan naman ang mga ito at naitatama yung kanilang dapat na pagsunod. Ayon kay PNP Chief Police General Guillermo Eliazar, wala rin nga natatanggap ang PNP na anong mga banta sa peace and order sa kabuuan ng isasagawang State of the Nation Address ni Pangulong Rodrigo Duterte. Gayunman ay nakahanda ang kanilang pwersa sa anumang posibleng mangyari. Sa kabuuan ay may nasa 50,000 police personnel at multipliers na nakatalaga sa iba't ibang lugar sa Metro Manila, kung saan majority niyan, Bernard, ay narito sa Sandigan Bayan. Katuwang rin ng mga pulis sa paghahanda para sa peace and order sa lugar ay ang iba't ibang ahensya gaya ng Bureau of Fire Protection, Metropolitan Manila Development Authority, Quezon City Task Force Disiplina at iba pa. Nagpapatupad ng maximum tolerance ang mga otoridad at ayon pa kay Eliazar, hanggat maaari ay hindi sila manghuhuli, lalo pa ang mga nagsasagawa ng kilos protesta na lalabag sa kaayusan
at health protocol. Sa halip, magsasagawa sila ng dispersal operation laban sa grupo na hindi susunod sa napagkasunduan nila sa mga otoridad at lokal na pamahalaan ng Quezon City. Sa ngayon ay naka-full alert pa rin ang mga kawani ng pulisya dito sa may harapan mismo ng Sandigan Bayan. May nakita tayong mga nakabarikadang mga pulis at nakasara pa rin itong IBP Road at pinapadaan lang yung mga papasok sa loob ng Sandigan Bayan, maging yung ibang emergency cases na papunta sa ospital sa loob nga nitong IBP Road. Bernard. Asher, nabanggit po itong IBP Road ay sarado na. Pero yung itong Commonwealth, yung kahabaan, both lane ng Commonwealth, meron ka bang update kung ito ay may planong isara mamaya pagka Sona na ng Pangulo? Yes, Bernard, sa ngayon wala pa rin kinukumpirma ang mga otoridad kung kanila pa rin itong itutuloy na isara, itong Commonwealth Avenue, gaya nga nung nauna nilang plano na isasara ito ng alas 6 ng umaga, pero hanggang ngayon ay nananatili pa rin ng bukas sa trapiko itong kahabaan ng Commonwealth Avenue northbound at tayo ay wala pa rin nakukuha ang kumpirmasyon kung sila nga ay magsasara nito o isasara nito ang bahagi ng Commonwealth Avenue, Bernard. Maraming salamat, Asher Cadaban Jr. Nagtipong-tipo naman sa Mindiola, Maynila ang iba't ibang grupong sumusuporta sa Administrasyong Duterte kung saan nagsagawa na rin ang mga ito ng programa. At mula sa Mindiola, naroon ang ating kasamang si Janice Inhente live. Janice, ano naman ang mensahe na gustong iparating ng mga pro-Duterte group ngayong huling Sona ng Pangulong Rodrigo Duterte? Yes, Atty. Ang nais nga iparating ng pro-Duterte group dito sa Mindiola, Manila ay nais lamang nilang magpasalamat kay Pangulong Rodrigo Duterte sa anila ay malinis, matapat at makataong panunungkulan bilang presidente ng bansa. At bagaman malapit nang matapos anila ang termino ni Pangulong Duterte, para sa kanila ngayon lang nagkaroon ng magandang pamamahala sa pamahalaan. Samantala, naging sentro naman ng rally ng grupo dito sa Mindiola, sa Maynila, ang pagpundina nito sa grupong CPP, NPA, NDF sa mga terrorism act ng mga ito. Gayon din ang panawagan nila na patalsikin na sa pwesto ang mga personalidad na nila ay mga makakaliwang party list sa Kongreso. Kanina ay inilatag nila ang mga tarpaulins ng mga party list at personalidad na nais nito nga maalis sa pwesto at pininturahan ang mga mukha nito ng itim na kulay. Ayon sa pro-Duterte rallies, hindi ang serbisyo o panunungkulan ni Pangulong Duterte ang dapat wakasin, kundi ang mga komunistang nasa posisyon pa ng gobyerno. Attorney G, tatagal ang pro-Duterte rally dito sa Mindiola, Maynila hanggang mamaya, hanggang matapos ang talumpati ni Pangulong Rodrigo Duterte sa huling Sona nito. Attorney G? Yani, so mukhang hindi naman pala masakit sa ulo yung mga nag-rally na yan kasi pro-Duterte yan. Attorney G, medyo nakakalungkot nga no, dahil dati sa observation natin dito, yung mga nag-rally dito, yung mga miyembro nila ay wala na ngang suot na face mask o face shield. Yung iba rito at dahil nga maya-maya ay bumubuhos yung ulan dito ay hindi na naiiwasan na nagkukumpul-kumpulan din sila dahil nga sumisilong, Attorney G. Kaya medyo nahihirapan din yung mga rallyista sa lagay din ng panahon. Pero nila nga ay tuloy pa rin. Kahit man umulan o umaraw ay itutuloy nila ito hanggang sa matapos nga yung talumpati ng Pangulo. Attorney G? Basta kayo, Johnny, sa medyo kayo iingat-ingat ng konti dyan. Alam nyo naman, itong ating Delta variant na talaga naman namimiruisyo dito sa ating bansa at sa ibang karating na bansa. Ingat lang kayo. Si Janice Inhente po yan mula sa Mindiola, Manila. Tuloy pa rin ang trabaho ng mga OFW sa Taiwan sa kabila ng pandemya. Ngunit umabot sa mahigit 300 ang bilang ng mga Pilipinong nahawa ng COVID-19 sa bansa. Alamin natin kung ano ang naging pagtugon ng Duterte administration sa problema ng ating mga kababayan doon. Mula sa Taiwan, makibalita tayo kay Abiel Pascual live.
Amel, gaano na ba karami ang mga kababayan natin na nagtatrabaho ngayon dyan sa Taiwan? Yes, Bernard, isa ang Taiwan sa mga lugar sa mundo na may pinakamaraming overseas Filipino workers. Ayon sa pinakahuling tala ng Manila Economic and Cultural Office o MECO, nasa mahigit 150,000 ang mga Pilipinong kasalukuyang naghahanap buhay sa Taiwan. Bagamat malaki ang naging epekto ng COVID-19 pandemic sa hanap buhay ng maraming OFW sa iba't ibang panig ng mundo, normal na nakakapagtrabaho ang ating mga kababayan dito. Subalit Mayo ng taong kasalukuyan nagkaroon ng sunod-sunod na COVID-19 outbreak sa iba't ibang lugar, kabilang ang mga factory. Itinaas ng pamahalaan ang level 3 COVID alert upang makontain ang community transmission. Umabot sa mahigit 300 ang mga Pilipinong nagpositibo sa COVID-19 ayon sa tala ng MECO. Ilan sa mga nagkisanhi ng malawaking infection sa mga factory ay ang mga hindi maayos at siksikang mga dormitory. Nagkaloob ng cash assistance ang OWA sa pamamagitan ng MECO sa mga Pilipinong nagpositibo sa COVID-19 at pinamunahan ang pagbibigay ng ayuda sa mga na-quarantine. Pinamunahan din ng MECO Labor Office ang pangangalampag sa mga brokers at company upang mabigyan ng agarang atensyon ang ating mga kababayan. Naghain ng petisyon ang mga ASEAN representative sa pamumuno ng MECO kasama ang Pilipinas, Thailand, Indonesia at Vietnam sa Taiwan government na ibilang ang mga migrant workers sa priority list sa mga dapat mabakunahan. Sa kasalukuyan, kontrolado na ang COVID-19 situation dito sa Taiwan, kaya naman simula bukas, ibababa na sa level 2 ang pandemic alert. Samantala, Bernard, sa pagkakataong ito ay kasama natin si MECO Vice Chairman, Attorney Gilberto Lauwenco. Magandang araw po, Attorney. Sa kasalukuyan po, ano ang kalagay ng ating mga kababayan sa Taiwan at gusto naman po ang kanilang trabaho at yung vaccination effort po ng pamahalaan? Okay. Sa vaccination po, tulad ng sinabi mo kanina, nakiusap po tayo sa Taiwan na kung pwedeng i-prioritize ang ating mga kasamaan sa loob ng factory kasi nga because of, sama-sama sila. Ang Taiwan government, sabi nila, they will treat factory workers similar to their citizens. So kung once mag-open up ang kanilang supply, isasama daw nila ang mga factory workers natin sa prioritization schedule, similar to anong ibibigay nila sa mga citizens ng Taiwanese. Now, in terms of our mga kababayan sa mga factory workers right now, kausap po natin ang Bureau of Labor Affairs, ang WDA, Worker Development Authority, para po tugunan yung ating po mga problema sa dorm density. Marami po kasi sa kanila minsan sama-sama sa isang quarter, dikit-dikit. So ngayon, isa-isa natin yung mga kumpanya sa pamumuno ng ating pong MECO Labor Attaché para tignan po ang kalagayan ng ating kababayan at kung kailangan ay ilipat yung mga iba or ilipat na ibang facilities para magkaroon tayo ng mas malalaking spaces para iwas hawa na rin and also yung mga conditions nila sa working. Right now, their movements are restricted, yung mga iba, pero sabi namin, wag naman yung permanente na wag palabasin, so bigyan naman ng oras makalabas yung ating kababayan. So marami sa kumpanya have agreed, pero mga iba hindi pa rin, so yun po kinakausap natin ngayon. So right now, ang ating mga worker condition ng ating pong inaatupag kasi wala naman po tayo ditong evacuation, wala naman po gustong umuwi, so wala tayong repatriation problem unlike other people. Dito po, the COVID situation is controlled, nasa 12 na lang sila. So ang problema po natin, yung mga gusto pumunta rito, medyo meron pa ring ban on workers coming in. Yun naman po ang ating pong tinatrabaho at kinakausap ng gobyerno para payagan na nila ang Pilipinas na makapasok dito sa Taiwan para po makadagdag sa worker force dito sa Taiwan. Yun lang po. Okay po, maraming salamat, Attorney Gilberto Lauwenco, ang ating pong MECO Vice Chairman. Bernard? Maraming salamat, Ambiel Pascual, live mula sa Taiwan. Alamin naman natin ang iba't ibang epekto ng pandemya sa mga kababayan nating international students at OFW sa Australia, bunsod ng patuloy na mahigpit na lockdown measures sa iba't ibang estado ng Australia. Gayun din po ang vaccine protocol sa bansa. Mula sa Melbourne, Australia, may report si Nina Pascon, live. Nina, go ahead. Yes, Angela, isang malaking pagsubok para sa ating mga kababayang international students sa Australia ang pandemya, lalo na sa maraming pagkakataon na kinakailangang sumailalim sa lockdown ng iba't ibang estado ng bansa. Bagay na nagpunsod upang mabawasan ang oras ng kanilang trabaho kung hindi man tuluyang mawala ng hanap buhay. Dahil dito, ang ilan sa kanila nagpasya ng umuwi sa Pilipinas dahil sa kalimitan dinaranas.
Pero so far, di naman po, wala po tayong natatanggap na balita na unfortunate or tragic incident involving our Filipinos here. Subalit ang iba namang international students na nasa hospitality at healthcare industry, gaya ng chef at healthcare workers, inalis ang kanilang 40 hours work limit kada 2 linggo, nangangahulugan ng mas maraming oras ng trabaho para sa kanila. Samantala, ayon sa datos ng Australian Department of Home Affairs, 9,297 ang bilang ng Filipino international students na napagkalooban ng karapatan na makapag-aral sa bansa, na kung ikukumpara bago nagka-pandemya ay bumaba ang bilang na ito ng higit 2,000. Sa kasalukuyan, pinaiiral ang lockdown sa mga estado ng New South Wales at Victoria, kung saan mahigit sa 50% ng mga kababayan nating naninirahan sa dalawang estado ay apektado rin ang paghahanap buhay. Maaaring makatanggap ang ilan sa ating mga kababayan ng ayuda mula sa pamahalaan kung sila ay naapektuhan ng kasalukuyang lockdown. Sa pinakahuling ulat mula sa Australian Department of Home Affairs, bumaba naman sa 4,165 ang bilang ng mga OFW na nabigyan ng karapatang makapagtrabaho sa bansa mula financial year 2019 to 2020. Mas mababa ng 1,300 kung ikukumpara sa 2018-2019 financial year bago ang pandemya. Sa kasalukuyan, sarado pa rin ang international borders ng Australia, kaya liban sa mga residente ng bansa, pili lamang ang pinapayagang makapasok gaya ng mga critical workers, mga empleyado na nabibilang sa priority skilled migration occupation list. Ang OFWs naman na nagnanais makapasok ng bansa, kinakailangan na kumuha muna ng travel exemption at kinakailangan din ideklara kung ano ang bakuna na tinanggap nito. Now, alam po ninyo na meron tayong about 300,000 Filipinos here at pwede natin sabihin na sa pagkatapanisip po ng gobyerno ng Australia is that anybody living in Australia can be eligible for a vaccine. Nananatili namang hindi mandatory sa Australia ang pagiging bakunado upang makapasok sa bansa, maliban sa mga manggagawa sa residential aged care facilities. Angela? Maraming salamat, Tina Bascon, live mula sa Melbourne, Australia. Manatili po kayong nakaantabay dahil magbabalik po ang UNTV special coverage ng State of the Nation Address 2021 ang pamana Pangulong Rodrigo Duterte. Basta naman namin, okay pa rin. Ganun pa rin ang buhay. Medyo may mga gumagawa ng LRT na medyo maganda na, parang inaayos na yung mga daan lang yung papuntang LRT. Maraming LRT ang ginagawa niya. Masasabi ko, pasado naman. Kasi naman, sa akin lang sa aking sarili, sa akin naman palagay na kaya ako masasabing pasado, wala naman pinagbago ang buhay namin, ganun pa rin. Kaya hindi kami naghihikaos. Sa amin lang bilang OFW, yung passport namin ngayon, 10 taon na namin magagamit. Hindi gaya dati halos rin yung ng rin. Naaalala ko nung ako yung hindi ko presidente si Tito. Kaya talagang napakalaki ng pagbabago. Bumalik ako ng Pilipinas na talagang organized, well-organized na ang airport at wala nang agam-agam ng mga OFW na may scam sila ng mga nagbala at ng kung ano-ano pa. Ang mga members po ng Church of God International ay nag-aanyaya sa inyong lahat para sa isang mass indoctrination o ng pag-aaral ng mga doktrina ng ating Panginoon Kristo. Ano po ba ito, mga kababayan? Pag-aaralan natin, ano ba ang mga utos ni Kristo, mga aral ni Kristo, aral ng Ebanghelyo, na para sa ating panahon. Kasama ba rito ang pagbibigay ng ikapong, ang Santa Senang may abulo yan? Kasama ba rito ang pangingili ng Sabado? Doktrina ba ng Panginoong Kristo na bawal ang baboy, hipon at iba't iba pa? Nanyayahan namin kayo ng isang buong taos-pusong paanyaya na sana'y pagbigyan ninyo mga kababayan kung kayo po ay mayroong pagnanasang makaalam ng mga aral na tunay na doktrina
doktrina ng ating Panginoon sa Kristo. Mag-uumpisa tayo mula sa August 2021, alas 7 ng gabi sa Pilipinas. Magandang araw po sa inyo lahat. By automatically installing our citizens into the National Health Insurance Program and expanding health coverage to include free medical consultations and laboratory tests. The Universal Health Care Law that I signed today will guarantee equitable access to quality and affordable healthcare services for all Filipinos. Pantay-pantay, mas madali at abot-kayang access sa mga health service para sa mga Pilipino. Ito ang flagship program sa kalusugan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Programang nasubok sa COVID-19 pandemic, nagbumupo sa health capacity hindi lamang ng Pilipinas kundi ng buong mundo. Our dream of prosperity for our country was suddenly snapped by a pandemic virulent virus. But let us not despair. The vaccine is around the corner. Bukod sa problema sa kakulangan ng medical equipment, hospital beds, gamot at bakuna kontra COVID-19, umaaray na rin ang ilang sektor ng medical community sa mga ulat na hindi nababayaran ang mga ospital ng PhilHealth at maging ang mga benepisyo ng mga medical professionals. Naging problema rin ng bansa ang kakulangan sa workforce o mga health workers. Kaya naman nagpatupad ang pamahalaan ng annual deployment cap sa mga ipadadalang healthcare workers sa ibang bansa. Para matulungan ang mga health workers sa bansa na pangunahing humaharap sa laban sa COVID-19, isinabatas ang Bayanihan to Heal as One Act at ang extension nito na Bayanihan to Recover as One Act. Laman nito ang mga benepisyo para sa mga health workers. Investing in the health sector is never a cost to be endured, but an opportunity to be explored. If we have to embrace the vision of a prosperous Philippines, we have to start putting value to our people's well-being because the success of every Filipino's pursuit in life, liberty, and happiness directly mirrors the fulfillment of our aspiration as a Filipino. Ngunit ngayong napaso na ang batas, ano pa ang aasahan na tulong mula kay Pangulong Duterte ng ating mga healthcare workers na patuloy na lumalaban sa COVID-19? Ano na ang kalagayan ng COVID-19 response ng pamahalaan? Totoo bang nahuhuli ang Pilipinas sa pagtugon sa pandemya kumpara sa mga katabing bansa nito sa Asia? Kaugnay po ng krisis sa kalusugan na nararanasan natin ngayon, ang una po nating makakapanayam ay isang infectious disease expert at member ng Department of Science and Technology Vaccine Experts Panel o VEP. Siya rin po ang chief ng Adult Infectious Diseases and Tropical Medicine Unit sa San Lazaro Hospital. Magandang hapon po sa inyo. Narito si Dr. Rodging Solante. Good afternoon, Nina. Good afternoon also to our viewers. Yan, si Angela po, Doc. Sorry. Sige po, Doc. Tanong ko lang din, kasi I'm wondering when the President first mentioned po his plans for our country's healthcare back in 2019, yung budget projections po at saka yung mga plano were based without COVID-19
in mind, ano? And given how much this pandemic has impacted healthcare, okay ba na ganito na rin po yung sundin natin na guidelines? Or moving forward, kailangan po na pag-isipan at baguhin na yung structure, hindi lamang po dahil dito sa COVID-19 pandemic, pero bilang paghahanda na rin po sa posibleng health crisis natin sa future. Ano? For example lang po kasi ngayon, I think PPE is here to stay. No? Pagdating sa operation sa ospital, ang mga doktor talagang lagi naka-PPE, kada pasyente, iba yung PPE na ginagamit, etc. So, what do you think about this, Doc? Yeah, Angela, no, napaka-importante nitong experience natin ngayon sa COVID-19. Unang-una dito na-expose kung gaano ka short, no, gaano ka hindi tayo ka-prepare sa COVID-19. And even when we have meetings before with the Department of Health in terms of extension and modification of the different tertiary hospitals to accommodate emerging infections, hanggang ano lang yun, hanggang sa table lang yun discussion, no? And just like to give you this input, I'm also the co-chairman of the technical working group of the Health Facility Development Program of the Department of Health. So when we meet every quarterly, okay, the projection then was really to enhance all from the primary, secondary, including tertiary hospitals to accommodate infectious or even emerging infectious diseases. Nung pumutok itong COVID-19, doon natin na-expose na talagang kulang tayo, kulang ang hospitals, kulang ang healthcare workers, kulang ang capability at saka yung expertise to handle during the first few months of the pandemic. Doc. And I guess you would agree, dapat po ba na gumastos tayo at maglaan ng panahon sa pag-aaral o yung pagre-research po ng mga posible pang maaaring gamitin natin na vaccines para sa iba pang emerging diseases? At okay po ba yung nabanggit na po yan, ano, yung idea na plano na mag-develop ng agency here sa ating bansa, similar to CDC? Yeah, I totally agree with that, no. In fact, ang pinag-usapan na ngayon sa Department of Health, no, even sa DOST, is to really set up a vaccine manufacturing plant here in the Philippines. Isa yan sa mga priority ng DOST para hindi na tayo aangkat at maging dependent doon sa mga bakuna or kung kailangan. Kasi unang-una, ang Pilipinas is one of the countries na mataas rin ang rate ng mga infectious diseases or what we call vaccine preventable infections, no? So it's high time that we need to establish that particular center. At talagang tayo na ang gagawa at tayo rin ang magre-research, tayo rin ang mag-hire ng tao natin para at least we can be capable to address the next pandemic. Right, I agree, and hopefully we're so looking forward na magawa po yung agency na yan na sinasabi nga nila. And Doc, kasi nababalitaan natin, particular na dun sa bansang Amerika, no, na sila ay naghahanda na they're already preparing dun sa possible booster shots. At pagkatapos nga ng isang individual ay fully vaccinated na. Pero dito po sa Pilipinas, yung mga medical expert, kabilang po kayo dyan, ano, sa mga nagsasabi na huwag muna tayong magmadali sa usapin ng booster shots. At ang question po dyan, bakit kailangan po intayin muna natin na fully inoculated yung buong bansa bago tayo mag-usap ng booster shot? I was wondering, Doc, isn't this talk on booster shot is a way of preventing this infection to spread furthermore? Okay, so unang tanong dyan is it's just a matter of time, no? Na kailangan natin ng booster. Ang unang tanong dyan, kailan? Kasi we don't know yet how long this mga bakuna natin, yung durability nila, ang protection, no? May mga tinitinan kami mga data na merong 6 months, merong 9 months, no? So iba-ibang data. Yes, we will consider giving booster, no? But at this point, siguro, hindi pa. Pag-aralan natin, mag-uusap tayo. Kasi ang target pa rin natin ngayon, Angela, is mapakunahan lahat as many as possible.
Kung hindi lang siguro kulang itong mga bakuna natin, siguro makagawa na tayo ng mga recommendation regarding the booster. But huwag kang magalala dahil pinag-aralan na rin natin yan ng member ng BEP at saka sa vaccine expert cluster. At nandito na yan sa isa't mga priority. Kung magbibigay tayo ng booster next month, 2 months from now or 3rd month from now, depende yan sa consensus ng mga eksperto. At saka, of course, findings sa mga local breakthrough infections kung ilan ang nagka-COVID doon sa mga nabakunahan kasi ito yung mga priority natin na isang beses na pwede tayong mag-recommend ng booster shots para pangdugtong doon sa fully vaccinated para masustain ang protection. Right. It's good to know na ganun po yung isip natin na moving forward. But in connection to that, Doc, kasi dito pa marami ang NCR NCR pa lang binubuo ng napakaraming mga cities, no, and municipalities. Iba-iba rin po yung populasyon ng kada LGU. Ang San Juan, they are reaching their target of herd immunity kasi maliit lang naman po yung populasyon ng San Juan versus naman po doon sa example natin LGU, Quezon City, no. How effective is this herd immunity per LGU knowing na mayroong mga interzonal travel? So how do we address this, Doc? That's a very nice question, no? And in fact, yung mga projections sa mga LGU, that's their own projection. But I don't see any impact in terms of bababa ang mga kaso dahil nabakunahan na lahat ng taga Quezon City or nabakunahan na lahat ng mga taga San Juan, no? So, because of that interzonal contact na hindi natin ma-prevent, chances are, pwede pa rin, especially with this Delta variant, no, na mataas ang hawaan. So, in a way, nagiging lang yan, objective. Para at least itong mga LGU kasi, meron din yan silang benchmark kung how many of their constituents has been vaccinated. That's a good benchmark, but in terms of the impact doon na bababa ang kaso, siguro, meron man siguro, pero not as really a big impact. Kasi kailangan dapat lahat ng mga itong kasama ng NCR, dapat 100% kung I would say, no, because of the Delta variant. We cannot afford 70, 80 kung sa Delta variant kasi at taas ng hawaan nito. We should be aiming for the 100%. It's good, Doc, that you mentioned yung Delta variant. Recently, I've read an article na regarding po dun sa inyong proposal na maisailalim sa GCQ yung mga lugar sa NCR at iba pang COVID-19 high-risk area hanggang December 31. However, ang DOH ay hindi po sang-ayon dito, no? Doon po sa sinabi nyo kasi or hanggang at least 40% po ng population of its area, no? Ano po ba yung logic nito or yung medical explanation behind this proposal and why do you think this is effective? Okay, so if you target only 40%, so meaning ang tina-target mo dito yung mga highly vulnerable, no? Yung mga madaling matamaan ng COVID at pwedeng ikakamatay at pwedeng ma-hospitalize. But how about the 60% na hindi nabakunahan, especially itong mga economic workforce natin? They will continue to transmit the infection, even if you say that hindi mild lang yan, no? The point here is that the continuous transmission will still be a driver of the cases. And hanggang hindi natin ma-decrease ang mobility ng tao, there will always be transmission. So the balance here is you have to enhance the vaccination even to these frontline economic workers, and at the same time, you open up the economy slowly, no? Yung mga establishments. You cannot open the establishment with 80 to 90% full capacity if the vaccination rate natin is hanggang 40 to 50% lang. Talaga magkakahawaan yan, pwede pa rin mapupuno ang mga hospital. Right. And we're looking forward na mapag-aralan po yung suggestion ninyo, no, ng DOH. And marami pa po akong gustong itanong sa inyo, Doc, but we don't have much time. I'd like to thank you po for joining us. But before we let you go, no, baka po meron po kayong mga paalala, no, sa ating publiko ng more stringent measures. Specifically, we're talking about Delta variant right now na meron na sa ating bansa. Ano po yung maaari niyong maibigay na mensahe sa publiko? Okay, first of all, thank you for this opportunity, no? Alam natin na ang Delta variant is already in the local
level of transmission. So meron ng community transmission. So palalahanin natin ang mga kababayan natin not to forget, no? Should be compliant with the minimum health safety protocol, no? Ang pagsuot ng face mask, pagsuot ng face shield, at saka iwasan muna ang mga unwanted gatherings para makakatulong tayo na hindi kakalat ang Delta variant. On that note, maraming salamat po, Dr. Ron Jean Solante, isa po siyang infectious disease expert and DOST VEP member. Maraming salamat po for gracing our coverage, Doc. Thank you, Angela, and stay safe. Yes, kayo rin po mag-iingat. Alright, makakausap naman po natin ngayon ng isang preventive health education at health reform advocate. Dati rin po siyang advisor to the National Task Force Against COVID-19. I'm sure kilalang-kilala niyo siya, mga kasangbahay. Welcome po, Dr. Anthony Lianchor. Magandang hapon po, Doc. Magandang hapon din, Angela, at sa mga nakikinig sa iyong programa at nanonood. Unahin na po natin, paano po ma-describe itong COVID-19 situation sa Pilipinas ngayon, Doc? Medyo scary ng konti kasi sa China, Wuhan strain, hindi tayo masyado nakagapay, meron pa tayong Delta variant. Nagkataon sinusubaybayan natin ito. And I was really fortunate to be part of the National Task Force at least for the 5 or 6 months at nakita na natin how they work and then sinubaybayan natin. Meron kasing 6 metrics, Angela, para maintindihan ng kababayan natin whether we are doing right. And ito ay nakalagay sa WHO. So kung meron tayong traffic light, pagka sinabi natin red, failed. Pagka yellow, ongoing. Green, successful. Ang first question ng WHO, kung mag-relieve tayo ng quarantine or okay na tayo, is the viral transmission control. Ang sagot dyan ay red kasi hindi pa tayo nakaka-solve sa Chinese Wuhan strain, may Delta variant tayo. In fact, hindi tayo nakapag-travel tayo ng Indonesia at nakakalat na sa atin. Yun ang isang problema dyan. Number 2, are the healthcare capacities in place? Yan yung testing, tracing, isolation, and quarantine. Sa testing, kulang tayo. Number 2, yung contact tracings natin absent. Based din sa sinabi ni Mayor Magalog. Sa testings naman, hindi libre at ang positivity rate natin, which is the measure of the lack of tests, napakataas, 13%, dapat less than 5% lang siya. So, ibig sabihin may active transmission tayo. Even non-Chinese Wuhan strain pa lang, at saka yung variant sa UK, South Africa at Brazil, may Delta variant ka. So, I'm afraid, natataas pa yan considering yung reproduction number natin, above 1 na ngayon. So, yesterday, 1.29 na, or today, ang ating reproduction number. Pang-tatlo, ang healthcare workers ba naalagaan natin ng mabuti? Ang sagot ko, yellow. Napapakunahan naman sila, nabigyan sila ng konting ayuda, pero they're overworked, overburdened, and underpaid. We're the number 1 country in the world na nag-export ng nurses at doktor sa buong mundo. Kaya yellow yan. Hindi pa rin kompleto. Number 4, yung workplace ba natin, na-set up na natin na maging safe, bakunado. So far, hindi pa. Though ang private sector can step up with Presidential Advisor Joey Concepcion. Ang school hindi pa bakunado kasi ka-approve pa lang yung 12 years old pataas. So ang grade ko dyan, yellow kasi ongoing. Number 5, na-manage ba natin yung travel ban at napapasok? Klaro na red tayo dito kasi napapasok natin yung UK, napapasok natin ang yung Delta variant. Nung April pala may cases, according to Regional Director Edgardo Renairo, may namatay na palang 3 ng Mayo. Inaiba ng public. Hindi ka pwede mag-contact tracing na malalaman mo lang July na may namatay. So nakakalat na. But sabi nga ni Yorme, hindi niya alam yung namatay sa Pandakan na June 28. So sana na-contact tracings niya.
natatakot tayo na ang reproduction number at saka yung pagtaas sa NCR ngayon ay maaaring dahil sa Delta variant. Ang pinakahuli are the communities fully educated, engaged, and empowered. Unfortunately, hindi. Kasi ang daming misinformation, interest in vaccine hesitancy, na kahit may bakuna, hindi pa rin yung vaccination rate natin. So ang grade natin for the pandemic response ay predominantly red, 2 dilaw. So numerically, ang score ko 6 out of 10. Bagsak tayo sa ating pandemic response. Yung pandemic response natin will lead to herd immunity. Kaso because kulang yung the world market, kahit ang supply na rin the variant sila. So nanganganib yung herd immunity natin kahit sa NCR by the end of the year. Kasi yung herd immunity nakadepende sa volume of stocks na darating. Herd immunity na magre-reopen na economy natin at least for the NCR, and that will bring back normalcy in our lives. So magdadikit ang magandang pag-respond sa COVID sa economic recovery. So, we'll stop there kung aming question ka, pero yan ang assessment ko na nakikita dito. Yan din ang tanong ng ating mga kababayan, how we are doing right now sa ating COVID pandemic. Right. Thank you po dun sa napaka-comprehensive na assessment na binigay ninyo. And I'd like to point out some of the issues that you've mentioned. Unahin ko na po itong yung given the data po na binibigay po sa atin ng DOH every day regarding the cases. Nabanggit niyo po ito kanina na April pa lang ay meron na palang namatay dahil sa COVID-19 Delta variant. And we have to remember din po yung mga cases na binabalita ngayon ay recovered na, no? At so ibig sabihin, Doc, these are not real-time reports. So do you think may manipulation sa side ng DOH or there's a rational explanation po kung bakit ngayon lang nailabas yung datos tungkol sa Delta variant cases? Well, I hate to say this, pero may manipulation yan eh. Kasi moral obligation mo na sabihin noong April, kasi mismo taga-Department of Health, si Edgardo Jainaro, Regional Director, na meron na pala dun sa Calabarzon area. Yan ang isa. Right. Tapos si Yusuf San Sige, standard yan yung mayo para nakapag-ingat ng taong bayan ng highly transmissible. So, ibig sabihin, ibigyan lang na yung by the time. Tapos, in-announce lang nila kung nagkaroon ng maraming cases na wala na sila pwedeng sabihin pa. So, at saka makikita mo naman sa 4 o'clock data na lumalabas being churned out by the Department of Health. In the midst of pandemic, bakit may mga laboratory hindi nagsasubmit? At sinasabi nila na pagka daw Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, tapos nag-report sila ng 0 death the other day at hindi ito kinaya ng COVID. Yung ba'y acceptable na meron kang Delta variant at magre-report ka ng 0? So, sorry I'd like to umalis ko dyan. Kasi ang data during the time, delayed by 3 months, 2 months. Nagre-reklamo nga mismo yung mga members ng National Task Force na magagaling na General at Undersecretary. At kaya hindi ba na po na meron tayo data variant at data management hindi rin maganda. How can you make real-time management kung ang data ay hindi real-time? Delay din lahat.
Okay, Doc. Naku, napakarami po pang gustong itanong sa inyo point by point dun sa assessment na ginawa ninyo. But having said that po, ano po ba yung nakikita ninyong solusyon moving forward given po the threat of the Delta variant? Ano po ba yung nakikita niyong option? Ang ECQ ba ay kasama pa sa option natin, sa listahan natin? Or ano po ba, mas costly ba yung mag-maintain na lang tayo ng lax quarantine with possibility na may rise ng cases tapos back to zero tayo uli, or let's just bite the bullet, no, and just impose stricter measure and end the pandemic, Doc? That's a very good question, Angela. Alam mo, based on the hammer and dance concept ni social writer Thomas Cuello, pagka may acute surge ka, wala kang choice kung hindi na ready ang healthcare capacities mo para to slow down the virus. Pero ang tagal na natin, 15 months na tayo or 16 months na tayo, hindi pa rin ready ang testing and tracing. Alam mo, I do not believe in lockdowns. I believe in using testing and tracing para sa ganon, ma-open na economy ko. Nakakapag-testing ka, yung negative, makakapasok, yung hindi a-isolate mo. Wala kang lockdown. Right. Kasi at tinitingnan lang sa ibang bansa, sa US, UK, and Israel, walang lockdown. Positivity rate lang. Pag ang positivity rate mo less than 5%, ibig sabihin testing ka ng testing, bakuna ka ng bakuna. Sa Singapore, ganyan din. Tatatlo, yung video, ang ganda. Testing lang sila, tracing lang, and vaccination. Pagka 2/3 ng population nila na pangunahan, fully open na nila yung economy nila. Wala silang lockdown. At sa atin, every 2 weeks, magmi-meeting tayo kung ano ila-lockdown natin. Pero hindi naman sinasabi ni na Secretary Dizon, Secretary Duque, kung bakit mataas ang positivity rate at hindi tayo nag-testing, kung bakit wala tayong contact tracing, kung bakit ang vaccination rate natin ay mababa. Yun ang tinatawag natin dapat na ginagawa kasi you cannot manage something you don't measure. So dapat may scorecard at dashboard tayo para ang buong bansa nakakatulong din sa ating ginagawa ng gobyerno. Alright, ako, napakarami ko pong nakuhang sagot sa inyo. Maraming salamat po. Thank you for joining us today. Dr. Anthony Liachon, isa po siyang Preventive Health Education and Health Reform Advocate. Thank you po, Doc. Maraming salamat and you stay safe. Hi, Carlo. Safe din po, Doc. By the end of my term, I hope and pray to hand over an economy that is much stronger, characterized by solid growth, low and dollar reserves, and robust fiscal discipline. I will try to make this country, yung Pilipinas, a better place. Or someday you can come back and settle down and find negosyo, maraming trabaho. Ilan ito sa pangako ni Pangulong Rodrigo Duterte sa mga unang taon ng kanyang panunungkulan. Mas maunlad na ekonomiya na makasasabay sa mga kalapit bansa nito sa Asya. Unang sinabi ng economic team ng Duterte admin na tiwala itong maaabot ng bansa ang target na maging upper middle income bago matapos ang termino ng Pangulo. Ayon sa datos mula sa International Financial Institution ng World Bank, patungo na sana dito ang bansa dahil sa napanatiling average annual growth na 6.4% mula 2010 hanggang 2019. Ngunit nahadlangan ng COVID-19 pandemic. Lumobo sa 11 trilyong piso ang utang panlabas o mahigit doble sa inabutan ni Pangulong Duterte na 5.948 trillion pesos noong June 30, 2016. A dream of prosperity for our country was suddenly snapped by a pandemic virulent virus. But let us not despair. The vaccine is around the corner. Ano na nga ba ngayon ang kalagayan ng ekonomiya ng Pilipinas?
Ano ang plano ng Duterte administration para sa pagbawi ng ekonomiya sa huling taon nito? At ano ang iiwang pamana ng Pangulo sa mga Pilipino sa kanyang pagbaba sa pwesto? I dream of glowing days ahead for every Filipino. I dream of the Philippines better than the one I grew up with. This is my pledge and commitment for just 3 years. If I can. I cannot next. But I shall continue to comply with the constitutional duty to serve and protect the Filipino until the last day of my term. Para naman po sa usapang ekonomiya, makakapanayam ng po natin ang isang experience sa macroeconomic surveillance and monitoring of Asian economies with a background on macroeconomic forecasting and economic data analysis. Involved rin po siya sa consulting work para sa Macroeconomics Research Division ng Asian Development Bank. Siya rin po ang Chief Economist ng Union Bank. Magandang hapon po, Mr. Carlo Asuncion, at welcome po sa ating programa. Hello, magandang hapon. Apo. Gusto lang po natin malaman at establish, before the pandemic, ano po ang kalagayan ng ekonomiya ng Pilipinas? Well, before the pandemic, as we all know, I would say para tayong cruising. Para tayo nasa taas ng 6% growth. And, yun ang average natin since probably the last 15 years. No? So, medyo mahina ang posisyon po natin bago ng pandemic. In fact, yung lagi nga nilang binabanggit na level ng ating utang, yung tinatawag nilang debt to GDP ratio, ay nasa pinakamababa at 39.6%. So, maganda yung footing natin compared to anong nangyari ngayon after the pandemic. Ito nga po yung ngayon, usapan ng ngayong nasa pandemya tayo. Ano po ngayon ang kalagayan ng ating ekonomiya? Sa tingin niyo po, will it get worse or better? So, we know na kung ano yung nangyari. No? Last year, negative 9.6, the deepest economic decline since World War II. Malaki yan. And then, we know ng first quarter, maraming nag-expect noong 2021 na medyo positive growth na tayo. Pero taliwas ito sa nangyari, is na positive, naging lumabas is negative 4.2%. No, so kung tinatanong mo, ay siguro pinakamagandang sagutin dyan yung anong lalabas ngayong second quarter. So kami, we're expect namin, initially kasi ang expectation namin for second quarter is 8.1%. Positive na siya. Di ba? Kung titignan mo, maganda, positive. But ang average rating na naman namin for the whole year is 4%, which is also good. No, pero kung titignan natin yung tinatawag nilang sequential na paggalaw ng ekonomiya na hindi year on year po kasi yung pagsukat, no? So, minsan may mga nawawalang mga informasyon doon year on year. So, alam natin malalim yung pinanggalingan natin ng second quarter ng 2020. So, ang dahilan lang kung bakit magiging positive talaga this second quarter nakikita namin is that it's because of low base. Malalim lang kasi yung pinanggalingan natin. So anything na pagbalik sa normal ay talagang maglalabas siya ng positive na numero. No? And in fact, yung tinatawag nila na sequential quarter-on-quarter growth na seasonally adjusted. No? Tinanggal na natin lahat ng mga pwedeng mga sagaba dun sa the way we look at the numbers. No? Nasa negative pa rin siya at 8.1%. Pero in fairness, umaakit siya actually kasi meron din kami tinatawag na
semi-real time. No? Kumbaga, ginagamit namin yung pinaka-latest na numero dun sa mga forecasting namin. No, so lumalabas siya, ang lumabas na ngayon, hindi na 8.1 as we initially expected, pero mas mataas na siya, 8.8. No, pero actually mababa pa rin yung compared to the others na mga lumalabas ngayon, no, na sa mga ibang analysts at sa mga ibang think tanks or even international financial groups, no, na naglalabas ng mga forecasts. So, yun yung nakikita namin ngayon second quarter. Pero ngayong second half, no, dahil medyo ang tawag na natin yung medyo naka-cloud lalo nung ngayon na meron, di ba, may threat ng Delta variant na mag-spread. Nakita natin nangyari sa Malaysia, una sa India, then Malaysia, ngayon Thailand, talagang sila na ngayon yung mga pinakamatataas na nagtatala ng mga matataas na level ng infections. No, so yung positive na namin na tingin namin, which is about average second half about 6%, 5.8 and about 6.1, 6.2 for the last quarter. Medyo natitreaten siya noon kasi maraming uncertainty na naman. As we all know, just last week, GCQ under heightened restrictions tayo, di ba? May curfew ulit, no? So, and then may restrictions sa dining and all the other pagsisikip ng mga restrictions na tinatawag versus the spread of the potential Delta variant. From what you have seen sa plano po at aksyon ng economic managers ng Duterte admin, gaano katagal bago makarecover at makausad muli ang ekonomiya ng Pilipinas at ano pa ang mga dapat hakbang na magawa? Sa amin, sa pag-aaral namin, pag-obserba namin. So, sa ngayon, ang tingin namin bago tayo makabalik sa pre-pandemic, kumbaga yung level ng GDP or gross domestic product na nakita natin nung bago ng pandemic, may babalik lang yan by the end of 2022. Yun yung forecast namin. Yung government, of course, they're looking at it a little bit earlier. No? So, pero kami, yun ang nakita namin. So, with that, yun nga, actually, yun nga, the forecast namin yun even before this Delta variant threat. No? So, may potential, may posibilidad na kung sana wag naman, no? Maging malala itong impact itong Delta variant, baka mapalayo pa yung pagbalik natin sa pre-pandemic level ng economic growth natin. At sana nga po magkakatapo sinasabi niyo na makakawin tayo at huwag na tayo mapekto nitong paglalapan ng pandemic. Marami pa sana kami gusto itanong pero malapit na po ang pagsasalita ng ating Pangulo. Maraming salamat po sa inyong pagpapaunlak at pagbabahagi ng inyong kaalaman sa ating mga kababayan. Mr. Carlo Asuncion, ang Chief Economist ng Union Bank. Maraming salamat po. The Filipino nation claims its rightful place in a community of sovereign states. Thus, we will continue to pursue an independent foreign policy. That may be very clear. Friends to all, enemy to none. Ito ang foreign independent policy ng Administrasyon Duterte. Maging sa issue sa West Philippine Sea, ito ang ipinatutupad na polisiya ng bansa. Bago ang 35th Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Summit noong November 2019, sinabi ni PCOO Secretary Martin Andanar na hindi lamang limitado sa isang aspeto ang relasyon ng Pilipinas sa China. We do have the people-to-people exchanges with the People's Republic of China. We also have trading relations with China. We do have cultural exchanges with China. Ngunit sa kabila ng foreign policy na ito ng Administrasyon Duterte, kapansin-pansin naman ang tinapatamit ng pakitungo nito sa Estados Unidos na largest foreign investor sa Pilipinas at isa sa largest trading partner nito. Noong 2016, sa kanyang pagbisita sa China, inanunsyo pa ng Pangulo ang paghiwalay sa US.
In this venue, Your Honors, in this venue, I announce my separation from the United States. Both in military, not in social disability, both in military but economic also. Sa ngayon ay wala pa rin linaw ang Visiting Forces Agreement ng Pilipinas sa Estados Unidos. February 2019 nang ipag-utos ni Pangulong Duterte ang abrogation o termination sa naturang kasunduan. Ngunit ilang beses na nasuspindi ang abrogation at ngayong taon ay sinabi ng Pangulo na dapat ay magbayad ng US kung nais nitong ituloy ang VFA. I would like to put on notice if there's an American agent here that from now on, you want the visiting forces agreement done, well, they have to pay. It's a shared responsibility. But your share of responsibility does not come free. Because after all, when the war breaks out, we all pay. Ano nga ba ang kahinatnan ng relasyon ng Pilipinas at Estados Unidos sa huling taon sa pwesto ni Pangulong Duterte? Ano ang mga benepisyong nakuha ng Pilipinas sa ilalim ng Friends to All, Enemy to None policy nito? At napabuti ba sa claim ng Pilipinas sa bahagi ng West Philippine Sea ang pakikipagkaibigan ng Duterte administration sa China? Sa oras na alas 3:55 ng hapon mga kasabay, ang ating Pangulo po ay kasalukuyan nang nandun sa Batasang Pambansa at kanina po ay na-welcome na siya doon sa opisina ng PLLO at any moment from now ay papasok na po ang ating Pangulo sa mismong session hall ng Batasan at dahil kanina nakita natin sa inyong mga screen na binipit po yan sa PTV4 na nakausap ng ating Pangulo si Senate President Tito Soto at si Speaker Lord Alan Velasco at yun na nga po, siya ay tumayo na at palagay natin ilang minuto na lang o ilang segundo na lamang ay maaaring pumasok na ang ating Pangulo sa mismong session hall ng Batasang Pambansa. At dahil po dyan, ay atin po munang makakapanayam ang ating huling panauhin sa araw na ito, isang political analyst na eksperto sa political theory and analysis, cultural theory and politics, environmental politics at politics of everyday and ordinary lives. Siya po ay isa ring professor ng political science sa De La Salle University sa Maynila. At ating po welcome si Professor Antonio Contreras. Prof, magandang hapon. Magandang hapon po. Ayan, ako, matagal tayo hindi nagkikita, Prof. Teka muna. Kaya magsisimulan muna natin ang ating mga tanungan, Prof, dahil papasok lang ang ating Pangulo. Bago makapasok ang ating Pangulo, tanungin ka muna kita. Ano ba talaga ang nakuhang benepisyo ng Pilipinas doon sa polisiyang mukhang friends to all, enemy to none, na ipinatupad ng ating administrasyon simula nung pumasok noong 2016? Unang-una, hindi po tayo dapat naniniwala doon sa friends to all, enemy to none. Kasi kung tutuusin, marami yung inaway ang Pangulo ng mga bansa. Lalo na ang EU, yung mga nag-Russian statements laban sa Estados Unidos, sa Canada, sa Australia. So, meron mo siyang kinampihan din. Alam naman natin yun na yung kanyang pagiging neutral at objective, yun ay dapat ding questionin dahil alam naman natin na naging masyado siyang malapit sa China. Kanya China pivot ay napaka-define. So, ano ang napinabangan natin doon? Nagkaroon tayo ng mas malalim na pag-ugnayan sa China. Pero pagkamat, ganun man ang nangyari, andyan pa rin ang paghimasok ng China sa West Philippine Sea. So, yun yung para bagang ibinigay na natin yung ating pakikipagkaibigan. Pero ang kapalit naman ay para bagang hinaharap pa ang ating mga mamimista,
talagang parang gusto tayong isahan, ikot-ikot pa ang mga naval forces, o kung totoo pa nito mga naval forces, kung ito may mga mamisa ng China, na pinipigilan pa ang ating mga mamamayan para makapagpista. So Prof, sa inyo pong analysis, yung pakikipagkaibigan natin, yung ating nasimula na, sabi nga, malalim na pakikipagkaibigan sa China, ay hindi nakaganda pa lalo sa ating claim tungkol dyan sa West Philippine Sea. Well, sa tingin ko, ang dapat na mas makakaganda sa claim natin ay ipagkikiita natin ang ating karapatan na binaspasan naman ng tribunal. At ito ay makapagtulungan tayo sa ibang bansa sapagkat hindi naman ito natin kaya sapagkat ang area na yan ay hindi lamang tayo may interest, maraming pang bansa. Sama-sama tayong harap sa China ay di mas maganda. Ang nangyari kasi sa ating Pangulo, siya mismo nagsabi na papel lamang yung huling na yan ng tribunal. Yan naman ay parang basura lang yan. So mismo sa kanya nanggaling. Bagamat binawi niya later, bagamat ginamit niya yan na rin yung pagiging panalo natin yun, eh di lalong napahina tuloy yung ating posisyon. Yun lang naman ang punto ko na parang ando na tayo, binigyan na tayo ng isang, sabihin na natin na isang pagtatagumpay sa korte. Bakit hindi natin yun si serious why? I-dismiss pa natin dahil ako tayo makipagtigma. Ay hindi naman po yun mangyayari sapagkat alam naman natin na ang China, wala sa kasaysayan nito makipagtigma ng basta-basta. Lalo na po ang tingin nga sa atin ay kaibigan. Bro, pinag-uusapan natin dito yung pamana. Siyempre, pamana ng isang paalis na Pangulo dahil ito yung kanyang huling Sona. Ano po ang nakikita niyong pamana ng Administrasyon Duterte patungkol sa foreign relations? Kung sinasabi niyo nga na medyo tinamuna, para medyo may pagkakonting kapalpakan tungkol sa relasyon sa China, medyo may naisang tabi tayo na ilang mga talaga namang traditional nating partners, at pagkatapos ay sabi ko na mukhang may inaway ng mga ilang pang bansa diplomatically. So, ano yung pamanang iiwan sa atin when it comes to foreign relations? Sa tingin ko ang pamahalaan nga niya, gumanda ang relasyon natin sa China at least sa level ng formal na diplomasya. Pero ang isang pangit na epekto rin noon ay humina naman yung ating claim. Parang pinahina niya yung claim natin sa West Philippine Sea. Yun naman yung naging doon, yung economic development natin. Marami tayong nakukuha pera sa China. Yung tulong, ito na lang mga donasyon ng Sinovac. Produkto yan ang pagkikipagkaibigan. Pero may kapalit yan. Yun yung pamanang mapait na merong maganda, merong din pangit. Ako, ang ganda ng analysis nito si Professor Antonio Cortez. Sir, ikaw ay aming ipuputuli na muna dahil any moment from now, papasok na ang ating Pangulo. Tayo makikinig muna sa kanyang gagawing State of the Nation address. Pero anytime, Prof, ikaw ay aming makakapanayam muli at makuha naman ang inyong kaisipan patungkol sa maaaring masabi ng ating Pangulo sa kanyang State of the Nation address. Maraming salamat po, Professor Antonio Contreras, isang political analyst. At muli aking tinatawagan ang aking mga co-hosts, si Angel at siyempre si Bernard, para sa bago magsimula ang pagsasalita ng ating Pangulo. Angel, Bernard? Attorney G, maraming salamat at yun nga, that sums up yung mga naging kapanayan natin kanina at tatalakay natin yung tungkol sa health concerns, economy ng Pilipinas ngayong may nararanasan tayong pandemya, and of course itong polisiya, foreign policy ng Pangulong Rodrigo Duterte. And these also ay inaasahan natin na lalabas, Attorney G and Bernard, dun sa magiging talumpati ni Pangulong Rodrigo Duterte mamaya sa kanyang State of the Nation address. At ano pa, yung ating maaaring asahan na riyan din po yung napaka-popular na proyekto ng Pangulo, yung Build program, di ba, Attorney G at Bernard, yung kanyang campaign against illegal drugs, yung Bayanihan Act at Universal Healthcare.
Act at saka yung anti-terrorism. But most importantly, we would like to know yung naging achievement at yung plan ng pamahalaang Duterte dito sa pandemic response, no? Paano tayo mag-move forward ngayong nararanasan pa rin natin ang COVID-19 pandemic. Yan, Angela, at attorney, mas kaabang-abang ngayon yung speech ng Pangulo, yung kanyang Sona, matapos papakinggan natin yung mga sinabi ng ating mga guest speaker. At sa punto nga na ito ay, kumbaga, ilan sa mga inabot na sabi mo nga kanina, Angela, yung kayangihan rin, marami nag-abang yan kung mapapakinggan ng Pangulo. And of course, yung ano ba yung natutunan ng administrasyon dito sa pandemic na ito? Dahil si mismo ang Pangulo nagsabi nung nakaraang Sona na hindi lang ito yung pandemic na maaaring maranasan natin. Kaya isa rin sa isusulong ng mga mambabatas yung pagtatayo ng sarili natin, kagaya sa Amerika, nung CDC, Center for Disease Control, para tayo mismo meron na tayong sariling ma-establish, natutunan tayo sa mga naranasan natin ngayon, paano tutugon. And then yung nabanggit niya kanina, yung tayo mismo magkaroon na dapat ng kakayanan na mag-produce ng sariling bakuna. Attorney Angela. Kanang bahagi po ng inyong mga TV screen, mga kasambahay, makikita niyo po ang live feed na binibigay sa atin ng PTV4 at ang ating pong Pangulo ay naglalakad na patungo sa session hall ng Batasang Pambansa. At kung ito ka nagkakamali, Angel Bernard, dyan ay sa RTBM pala yan. Kung ito ka nagkakamali, South Wing, yung papasukan ng ating Pangulo. Alam niyo po kasi dyan sa Batasang Pambansa, meron dyan South Wing, North Wing, West Wing. Pero mukhang sa South Wing ang pagpasok ng ating Pangulo, medyo mahaba-haba po yun, magmula doon sa opisina ng Presidential Legislative Liaison Office. At syempre po, kasama ng ating Pangulo si Senator Bongo, at nauna na po kanina matapos siyang welcome naman po ni Senate President Tito Soto at Speaker Lord Alan Velasco, paglapag po ng chopper, ang presidential chopper niya po sa compound ng Batasang Pambansa. At siyempre, ina-expect natin, Angel, Bernard, na pagpasok ng ating Pangulo, magtatayo ng lahat. Kung napansin ko kanina, yung pinakitang shot sa atin ng RTVM, mukhang nilagyan nila ng harang ng gilid. So, ang presidente ay dadaan sa gitna, doon sa mismong loob ng session hall. And therefore, hindi na po ito yung katulad ng mga dati na talagang magtutubog ang ating Pangulo kapag siya ay biglang pumasok na sa session hall. Tutugin siya ng mga congressmen, ng mga senators, kanya-kanyang kamay, kanya-kanyang bati. Ito po, definitely, wala po tayong masasaksihan na ganyan dahil nasa pinapatupad na health protocol po natin. Tandaan natin, ang lahat ng umaten na mga naandyan po, na VIP at mga kongresista at senador, ay nag-underwent po sila lahat ng RT-PCR. At the same time, pagdating doon sa kongreso, ay nagpa-antigen test pa. At sila po, mga naandyan po ngayon ay mga 350 to 400 na katao lamang sapagkat madami po ay naka-virtual presence lang ang kanilang participation sa Sona na ito. So, Angel, Bernard, kasalukuyan pa rin naglalakad ang ating Pangulo. Haba-haba kasi yun eh. Yung si Angel dati nung nag-cover yan sa ating batasan, medyo galing kasi ang PNL sa may bandang babae. Tapos lalakadin mo yan, tataas kang ganyan. Pagkatapos tsaka kapupunta doon sa main door ng Batasang Pambansa. Di ba, Angel? Yes, Attorney G, tama ka. Runway talaga. Ika nga, sabi nila, mahaba-haba. At tama ka, Attorney G, no? Maraming mga proseso ang hindi na ginawa ngayon o tradisyon na ginagawa noon dahil nga isinasaalang-alang yung ating sitwasyon ngayon dahil sa COVID-19 pandemic. But habang iniintay po yung Pangulo, ang sabi sa atin, talagang pinatutugtog yung mga paborito niyang kanta. Yung mga kanta katulad ng Dust in the Wind, What a Wonderful World. At mamaya po, ang sabi po sa atin, ang kakanta ng national anthem ay ang singer na si Morissette Amon. At yun, siya po ang kakanta ng national anthem bago magsimula ang Pangulong Rodrigo Duterte. This time around, mga kasama Attorney G and Bernard, sinabi rin sa atin na binigyan naman ngayong taon ng kalayaan at PCOO na mag-direct nitong Sona. At ang director po ngayon ay yung mga naging director na rin po ng mga past presidents sa Sona, si Director Danny Abad, at siya po ang nangunguna ngayon sa pag-cover nito
ng State of the Nation Address ni Pangulong Rodrigo Duterte. As we speak po, nakikita natin sa inyong TV screen ang pag-akyat ni Pangulong Rodrigo Duterte. Attorney G, yung sinasabi mo kanina na baka hindi na siya sumama sa taas dahil kumpara nung nakaraang taon, diretso na siya sa baba. It's a different scenario right now. Parang yung mga nakaraang taon ay umakit na po si Pangulong Rodrigo Duterte sa taas katabi po ng ating Senate President na si Senator Tito Soto III at ang House Speaker na si Lord Alan Velasco. At Bernard, may maaari ka pang idagdag. May nakikita rin tayo dyan na na parang clear glass is kumbaga parang divider dun sa tatlo just to maintain pa rin yung minimum health protocols. Yes, Bernard. Puntahan na po natin ang Batasang Pambansa para sa programa ng Sona. Pag-ibig, peras ng sinangalan, alap ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa magtulubi, di ka pasisikin, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit ang pagkabay, bilang ang tunay at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidinig, ang bituin at araw niya kailan mamay di matinig. Lupa ng araw na ang ating pagsinta, buhay langit sa piling ko. Aming ligaya na kasay ng ating, ang mamatay ng dahil sa'yo. At kasalukuyan, Angel and Bernard. Morissette Amon, napakaganda ng pagkakaawit niya ng Lupang Hirang. Tama ba, Atty. Angela? Sumunod siya dun sa kumbaga yung talagang dapat na yun yung talagang tono kumbaga ng pambansang awit. Yung cadence ng pambansang awit, di ba? Yan ay talagang inaawit. Inaawit siya na mabilis eh. Hindi yung mga kanya-kanyang rendition, hindi ng pambansang awit. Oo, kanya-kanyang pamamaraan ng pag-awit tayo. Hindi kasi, at yan ay, yung pag-awit mismo natin ay may batas ng pambansang awit, mga kasambahay, Angel at Bernard, hindi na pwedeng basta-basta. May kumpas pa nga yan, ba kung natatandaan nyo, nung tayo nag-aaral sa ating mga paaralan, may kumpas mismo, 4-4. Kung hindi tayo nagkakamali ang kumpas ng pambansang awit. No, diba? Oo, tama ka dyan, Attorney G. Oo, ngayon kasalukuyan po nangyayari yung community prayer dyan sa Batasan Pambansa bago simulan ang State of the Nation Address si Pangulong Rodrigo Duterte, Attorney G, and Bernard, bago magsimula ang talumpati ni Pangulo, ay siya ay introduce, tama ba, Attorney G, ni House Speaker Lord Alan J. Velasco. Yan. After nun, yun ay maririnig na natin yung magiging talumpati ni Pangulong Rodrigo Duterte. Attorney G and Brian Bernard pala rather, naalala ko lang na isa sa mga makikita natin or aabangan sana natin ngayon ay yung issue naman ng ENDO. Kasi Attorney G and Bernard, nung yan ang naging pangako niya nung una, 'di ba? So matatapos na yung kanyang termino. Na isang katuparan ba ito or meron pang plano? Kasi binuhay po ulit ito ni Dole Secretary Silvestre Rebellion III at sinasabi niya hopefully daw ay maipasa ang batas na ito. Balikan natin mga kasambahay ang Batasang Pambansa sapagkat pinakilala na po ang ating Pangulo at kasalukuyan siya bumababa ngayon sa pinaka-pedestal na pinakataas ng batasan sa harapan at siya po ay pupunta na dyan sa gusto niya. Nakikita nyo, Angel at Bernard, mga kasabay, nakikita nyo po yun, andyan ang presidential seal. Basta lagi nagsasalita ang Pangulo, SOP yan. Yan ay protocol na andyan lagi ang presidential seal. Lalo na ito ay napaka-formal na event po.
At pakinggan na po natin mga kasambahay. Sisimula na po ang State of the Nation Address kahuli-hulihang Sona ni Pangulong Rodrigo Roa. Sona crowd that ever happened here. So many beautiful faces. And we only have to guess when you see the full face of the person. Senate President Vicente Soto III and the honorable members of the Senate, House Speaker Lord Alan J. Velasco, and the honorable members of the House of Representatives, Vice President Maria Leonor Robredo, former Presidents Fidel V. Ramos, Gloria Macapagal Arroyo, Joseph Ejercito Estrada, the Chief Justice Alexander Gismondo, and the Justices of the Supreme Court, Executive Secretary Salvador Villaldia, and the members of the Cabinet, Dean of the Diplomatic Corps, His Excellency Archbishop Charles John Brown, and the distinguished members of the Diplomatic Corps, my fellow government workers, of course, my lovely wife, Annette, mga mahal kong kababayan, when I assumed the presidency 5 years ago, dominant in my mind were the dreams and visions of a better life for all Filipinos. I saw them as reachable through the institution of reforms, radical changes in both in the structure of government and the mode of governance. Changes designed responsibility, accountability, and all in consonance with the truth that the public office is in public trust. When I ran for the presidency, I just made fundamental processes, and strangely, you can count them by the fingers of your hand. In those changes, as I thought that was really, there was time and doable. To offer free education, it's there already. Universal health care, nandiyan na po. Fight against illegal drugs, criminality, and corruption, and the development structure, including free irrigation and other big-ticket projects. I thought I didn't have funds to do it. But by chance, among others, they were done in my term. Today, as I approach my term, my end of my term, I have less visions, but more remembrances. But mine is not to view or to second guess what might have been, but to bear and respond with the urgency of the unforeseen events as they unfold. Even before I took oath of office, and everyone else, I suppose, knew the gravity
of the enormity of the problems that the country was facing. And precisely because of that awareness, I was driven to hasten implementation of changes which I believe the country needed, keeping in mind that the Constitution afforded me only 6 years to make those changes happen. Making a difference within the constitutional time frame is what I was up against. But no one gets by legally without warming to the needle's eye of the constitutional imperatives. That is why I cajole, I shoot, I push, and I tangled with men of wealth and influence who were oblivious to the angst and pleas of the weak and of the impoverished. And for that, I was pilloried to no end. But I did not succumb to the attacks, and neither did I allow criticisms, however intense, dampen my determination and initiatives because my purpose was pure and unpolluted. While we were busy instituting reforms between authors of illegal drugs and corruption laid low for a while, only to resurface as still with us and make no mistake about it. Corruption is but another term to stealing people's money, dashing in its wake a nation's goals and aspirations. Due to the brilliant programs and excellent work of our economic managers and the extraordinary cooperation between the executive and legislative branches of government. Our economy, with investor confidence, was poised to leapfrog from the company into the company of the world's fastest growing economies until COVID-19 pandemic stalled everything. Be that as it may, allow me this opportunity to extend my personal and the nation's gratitude to all those who selflessly gave the, their all in the fight against COVID-19, our health workers and other frontliners who risk their own safety to keep our essential health services and our food supply chain running, boosting economic activity and ensure peace and order in our community. I would like also to extend my deepest appreciation for the generosity of the private sector paying to the government's aid in fighting COVID-19. I am profoundly thankful
for your sustained assistance to fellow Filipino. And amidst the same deleterious effect of the pandemic to our respective industries, let me assure you that the government is committed to assess the private sector to regain the commercial vibrance of the country prior to the pandemic. To our local executives, this pandemic pushes you to step up and deliver responsive. I'm glad to have seen you undertake new and heightened responsibility, working doubly hard to protect your constituents. To the international development partners who extended a helping hand amidst the global health emergency, the Philippines remembers your kindness and goodwill with sincere gratitude. And to all of you who answered the offer to protect one another by adhering to our nation's protocols, salamat. Then let me ask, perhaps to and to myself, what exactly is the state of the nation today? In the light of the pandemic which has paralyzed business activities and crippled even the strongest world's economies. So, where do we go from here? Looking back to our accomplishments. In my first Sona, I laid down with utmost commitment and resolve the overall direction of my presidency. A comfortable life for all Filipinos anchored on a people-centered approach to development and governance. If I remember correctly, my administration, I said, will implement the human approach to development governance in our people's welfare in the areas of health, free education, adequate food and housing, environmental preservation, and respect for the culture. I bore no illusions that steering a nation a comfortable life for every Filipino would be easy. Indeed, the past 5 years have truly been challenging and humbling. I stand here before you today bearing no conceit, but if there is one thing that I could be proud of, is that not once did I waver in doing the unpopular, even if it meant upholding the greatest good for the greatest number. Before I took office, our country was beset with communist insurgency scattered across the nation. Separatist movement that sought to divide us on the basis of religion. And religions
deficiency. And the proliferation of illegal drugs and criminality. This is an impact project Our for armed Katilan. forces were still equipped And to it's deal true. with internal and So, external threats. Akong nakitaan Police na force mga had been ma-turnover, overwhelmed mahamok na yung mga gigani. So, medyo by criminality and the drug trade. Drug. I made it a priority to strengthen the institution, boost the morale of the men and women of the armed forces of the Philippines and the Philippine National Police and other armed services. Again, I thank Congress for working with the Executive Department in enhancing capabilities of the AFP and PNP through our modernization program. In 2018, we raised the salaries of our military and uniformed policemen and personnel to a level commensurate to the critical role they play in upholding national security and maintaining order. I am asking Congress to pass a unified system of separation, retirement, and pension of military and uniformed personnel to maintain government fiscal flexibility and provide adequate benefits and remuneration to our men and women in uniform. This shall apply only to the new entrants of the military and civil. Hindi ho lahat. Cannot be that we have to pay so many, uh, even the salaries of the retired. They get the chunk of the big budget. And if we include the new entrants, the funds available for them would not be enough. It is also high time for us to pass a law providing free legal assistance to AFP and PNP officers, enlisted personnel, to help them from charges arising from incidents related to the performance of official duty. The continuous upgrading of our defense capability shall ensure that we shall uphold our territorial integrity and sovereignty from external and security threats among the new additions. We welcome the country's two missile-capable warships to enable us to protect our seas by providing them with necessary equipment, by enhancing their professional capabilities, and looking after the families of the soldiers who would just be longer be in their company. We do not only strengthen our military and police, we also inspire them to serve this nation with the highest degree of loyalty and patriotism.
We enable them to carry out their mandate to defeat all enemies of the state, whatever the cost. Indeed, I am proud of the accomplishments of our troops in securing our nation against all threats to our democratic institutions. But peace must be realized. Peace and security is not only just a military concern. That is why we deviated from the traditional purely military approach in dealing with matters of national security. With the creation of the National Task Force to End Communist Armed Conflict, or NTF-LCAC, we have made great strides in addressing the root causes of this conflict by empowering our kababayans who have been used by the communist for many decades. In our continuing effort to build state of safe and conflict-resilient barangays, we have worked towards the sustainable rehabilitation and development of communities where the communists used to operate. Through the NTF-LCAC, we invested in farm-to-market roads, school buildings, water and sanitation, health stations, and livelihood. Alam mo, kasali na tayo dito lahat. Always, every law or every regulation must pass Congress, of course, to the President. But sometimes, in our, well, in the performance of our duties, we encounter uh, the not so nice of confronting each other. But because of these interventions, more than 70 former 70,000, 17, sorry, former communist rebels have surrendered to government. They have returned to the folds of the law and are happily reintegrating programs or the local eclipse. Either I am talking too fast or too slow, or the operator of this thing here is drowsy. Maybe because I had so many ad-libs along the way. Marami akong akin lang. Kaya yung nahinto ako when I stop and I'm brushing something in my the gray matter between my ears. Hindi humahabol o hindi alam ng operator. Hindi bale, ma'am, mahal pa rin kita. Lalaki ba ito o yung mga babae? Kagabi yung mga babae, sila? Oo, sabihin mo sa kanila, makipagkita ako ngayon. I will embrace them for their punctuality in operating this, this strange machine that
gives you the speech. With the support of our local government units, I am confident that support for the communist movement will continue to erode in the next few months. Unlike, unlike the decades-old Moro rebellion in Mindanao, we also bring an end to the armed struggle of the communists once and for all. Sa totoo lang, itong komunista, college pa ako. Hanggang ngayon, ang mga sige pa rin. So, speech pa lang ito, kunwari lang, pero ang totoo, there's a lot of fighting going on in the countryside. But I'd like to credit the police and the military for destroying so many communist fronts. I think they have destroyed more than 15 apparatus for the fronts, the Communist Party of the Philippines. Alam mo, mag-istorya muna tayo sa taxation. I'd like to be frank with you. Everybody, as everybody in this country, are paying taxes to the communists. The Communist Party earns billions, but pass on a little to their fighting men who die for an ideology that is so rotten and corrupt. They themselves are pocketing the money, and their children are studying in Europe and in other places, which I think none of you here can finance such journey. Yan ang masakit eh. They collect taxes, support season in Netherlands, and they do nothing but bad-mouth government and mouth, no, war, dogmas, and everything. Hindi na sila naganapakot. It's about 53 years in the making. And until today, the poor people are dying. The cadres, and most of them belonging to the indigenous tribes of our country, are fighting a losing battle between communists and the government. They waste lives, they enlist children, and they are proud of it, but they deny it. But when you go to the mountains, as I, as a senator, go many times, even during the elections, they were there with so many arms that I think somebody, an idiot here in the Philippines, supplied the arms. I'd like to ask Congress, especially Senator Bato, kindly dig on, because we have identified the person who imported the AK-47 into this country on the pretext of using it in the security, providing security and guards in all business establishments, and for those who can afford their home. This policeman, I think, is still there. He was a colonel
and still, walang nangyari. At maraming sundalong namatay dahil sa mga armas na pinasok nila dito sa Pilipinas. So that my orders to you, if you see them walking around, kindly shoot them dead. I would be happy. Anyway, you're already charged in the ICC together with me. So what is the problem of adding another one? Another idiot Filipino who has caused great damage to our country. Yan ho ang totoo dyan. At itong mga pulis, but let me go back in time. When I first said I will fight drugs in 6 months, I thought it was like in Davao. You can either coerce, intimidate, or bribe them. Or give them money. I said, lumabas kayo ng Davao, doon kayo magkalat sa Luzon at sa ibang lugar. Huwag dito sa Davao. Naniniwala naman ang mga ulol at we were able to attain a sense of normalcy in the city. Yun ho ang totoo. There are people charged with corruption going to prison for just maybe not telling the truth in their assets and liabilities. Nakukulong. Itong mga police were doing their thing, their drugs. They were the manufacturers and they were the distributor of drugs. When I became president, I asked De La Rosa. He was the chief of police of my city. I promoted him directly. PNP chief. 4-star na kaagad automatic. But I told him and the others, look for the enemies. Look where they are. And if you find them, destroy the apparatus. Destroy all from the manufacturers to the peddlers. Because we are fighting a drug war that was being participated in the business by 9 generals of the PNP. Kayan ang sakit sa loob. I did not know that I was fighting my own government, customs, and everyone else were facilitating the importation of drugs. And one importation, as you can see it every night on TV, the police now sees about almost $1 billion worth of drugs every day. And if you look at the 888, there are about 1,000 Filipinos arrested every day by the police in connection with drug trafficking. And that is why I go crazy looking at the situation. They are still around. We do not have the laboratories now because nawala na sila. At itong naiwan ngayon are doing the importation. The citizens of another country cook their shabu in their tawag dito, in their tagpot or something, and they throw out the product
contained in the plastic bags and with an GPS attached to the contraband so that the importers here could find them easily. That is how we are fighting, almost losing the battle against that. And now, the Sinalosa gangsters of Mexico and the triad of Laos in that area. Are busy cooking, and we have Filipinos here with nothing in their mind except to destroy a nation, distribute it. That is what I said. I've been asked the question, and several times I gave the answer. I am a Filipino, and I love my country. I do not want my country in disarray because of drugs. I do not want families break up and become dysfunctional. Yun ang masakit sa akin. If you want to destroy a family, look for a way of the member or a resident of that family home. Bigyan mo ng droga. Pag nandiyan ng droga at they are booked, and that is the end. Sometimes families are separated because of drugs, becomes dysfunctional, at yung mga masawa magpunta doon sa abroad nga to look for jobs. And you know, in the Middle East, I am not attributing it to any particular country, but there are tribes in the Middle East who are employing our Filipino citizens, and they are uniformed. Everybody who comes here home asks them how many hours of sleep they have. They said it's only 3 to 4 hours. And the food is hogwash. And the sacrifice because they send money to the families back home. And thinking all the time that the money was spent usefully, only to realize when she comes home that that family has already dispersed to nowhere. Bakit yan? Because itong mga durugista sa baba, itong peddlers, itong basurero, tawag, the street lingo, they look for families na may mga nanay, tatay nagtrabaho, ang tatay or nanay nagtatrabaho sa abroad. At to think na iniiwan nila ang mga anak nila kung saan-saan na lang to their neighbors at the tender age of 3 to 4, 5. It breaks your heart. Iiwan lang nila sa kapitbahay kung walang mga relatives. And then, when they come back 5 years after, 4 years after, they now realize that their young sons and daughters have gone into prostitution because of drugs. And their boys or their male are nowhere to be found and into the drug business also. Yun ang pinakamasakit. Masakit sa akin
na ang Pilipina pumunta doon para magtrabaho because sexual abuse in some tribes in the Middle East have this notion that if you are a slave or you are a paid person working for them, sexual abuse becomes part of the territory. Kaya dyan ako pumuputok at nakakita ko yung mga pamilya na sira. And to think that they labored without sleep, eating, I said, garbage, and not being allowed to go to their own church to pray, well, that is prohibited by them. And we have been just because of their money that they get, we just look the other way around, but still being, bothered every night and day. What will happen to the next succeeding group? That is why I have in this speech I talk about slavery. Pero yan, magprangka ako, I have never denied, and the ICC can record it. Those who destroy my country, I will kill you. And those who destroy the young people of our country, I will kill you. Talagang ngayon kita because I love my country. You can do it the legal way, but it would take you months and years. And you know what? The statistics I just learned the other night, that plenty of those who are in the middle class have been released from prison despite the fact that they are charged of trafficking which is non-bailable, and most of them are out. Babae pati lalaki ang kaso. And that is why I said, I toyed with the idea. I said, if there is still space, with due respect to Senate President, he is a good man. He can become a good Vice President. He is holy. Ngayon, hindi na siya nahuhuli. Noon, huling-huli siya. But with due respect to Senator Soto, who's also running for the Vice Presidency, he is a capable man, a good man, and a Filipino. Sige ako tingin sa harap, nandito para sa likod ko. You know, you are all, I've been in politics, mayor for 23 years, 5 years as a congressman dito. I work here. And 4 years working as vice mayor for my daughter, Sarah. And the presidency. I've been in politics almost 23 plus 4 plus almost 40. Kaya hindi ko na malaman ang seat arrangement dito. Hindi ko alam na noon pa ang Senate President pati. Butit na lang hindi ko sinali si Velasco. Baka hindi na ako makabalik doon maya. Bale, diretso na ko uwi. I have said many times before, the bloodshed caused by the separatist movement in Mindanao is all about correcting the historical injustice suffered by the Moro people. Since the period of colonialization, with the help of Congress, we were able to pass the organic law
for the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Finally fulfilling a promise that was decades in the making. Our victory in Marawi is also a testament to how the Filipinos' patriotism is far stronger than any extremist group. As I have said before many times, there is no room for lawlessness in this country. Building or rebuilding a better Marawi remains today still not completed. To Task Force Bangon Marawi, we need to race against time, and you have to finish the necessary work for to rehabilitate the war-torn city and bring back its families back home. But let me talk again about the drugs. I was just ahead. I was talking something else. Nag-segue ako. While we have made great strides in ending rebellion and insurgency in various parts of the country, we still have long way in our fight against the proliferation of drugs. This problem has hounded our country for several decades, destroying families and degrading the moral fiber of our society. When the assumed office, I committed to end this problem at the soonest possible time. We launched an unprecedented war against illegal drugs and to destroy their apparatus. That permitted every level and sector of society. We wage war on the manufacturers, the financiers, the suppliers, the peddlers, and the entire syndicates, and more importantly, their protectors in government. We have rescued and reformed drug dependence because of their idiotic sense of decency. While interventions and building facilities not only for the rehabilitation but also to prepare them to reintegrate into society. Our unyielding campaign led to the surrender of millions of drug dependents and neutralization, capture, and prosecution of thousands of drug personalities. The dismantling of illegal drugs and syndicates and the drug laboratories, the extensive drug communities down to the barangay level, and the cutting of narco politics. You know, allow me a little bit of your time. Wala naman siguro kayong lakad ngayon. Unless na, no, you want to, unless you have this appointment with, I'm sure hindi babae yan. That will be a success statement. Kung nagmamadali talaga, halos tumatakbo, babae yan. Kung naglalakad lang na natural, medyo less important yan. Ganon yan. Pero dito wala. I'm not making any success na I'm just saying the truth. What is the truth? It's there for all to see. Okay, let me talk about our quest for infrastructure development. 5 years ago, the first thing I made sure was to increase our infrastructure spending to an average of 5% of the country's GDP. This is significantly higher than the infrastructure spending of each and past four administrations. Thanks to the comprehensive tax reform program
that enabled us to fund critical infrastructure projects. Today, we can see the tangible results all around. MRT-3, with its frequent breakdowns and unloading of passengers mid-rail, was a horror. That was for the daily commuters to endure in the past. Now, MRT-3 no longer unloads passengers but to their destinations. The waiting time between trains had been significantly reduced to 10 trains running at only 30 kilometers per hour before. Now MRT runs 23 trains at 60 kilometers per hour. We have taken away the misery of public commuting. We also pursue the completion of the LRT to East Extension project by extending Line 2 and adding 2 more stations. We have reduced travel time between Manila and Antipolo from the usual 2 to 3 hours to only just 40 minutes. Thanks to our partnership with the private sector, we are able to open stage 3 of the Metro Manila Skyway in January this year. This decongested EDSA and other major roads in Metro Manila. On Independence Day last month, we also inaugurated the Kalayaan Bridge, part of the BGC Ortigas Centerlink project, which will reduce the usual 1 hour travel time between the two business districts in just 12 minutes. Beyond Metro Manila, we are pursuing several high-impact projects that will be completed within my term and perhaps in the following years. It's a question of money. Just this July, we inspected the newly built passenger terminal building of the Clark International Airport. The new and modern passenger terminal is equipped with the latest state-of-art technology. This can accommodate 8 million passengers, alleviate air traffic congestion at the Naya Airport, as well as serve a major growth driver and gateway to northern and central Luzon. Madali man ang pakpak, ang basa ang mahirap. To help promote equitable development, we also completed several roads leading to important trade corridors. Last year, we completed the construction of the Poro Point Free Port Zone Road in La Union, which improved nakita na ninyo yan? Wala. Sige lang, pakpak. You don't even have a picture of what I'm talking about, I'm sure. To improve access to prime spots for investment tourism in the Poro Point area. We also completed the Junction Lanao Pagadian Zamboanga City Road, which will provide easier access to farms and easily transport their agricultural products at low cost and in great quantities to industries and economic zones located in Tiblahan, Zamboanga, Cebu.
Sorsogon City in Bicol. Inuna namin yan kasi mahal ko ang mga Bicolano. Pangangatawan ninyo yung pakpak ninyo ha. Baka the Sorsogon City Coastal Pass-by Road is targeted completion by the end of 2021, while the Davao City Coastal Road will be completed by 2023. Bakit? Why? Why is Davao last? Kasi sinabi ko sa kanila, unahin ninyo yung buong Pilipinas. During the initial years of my presidency, I told the economic managers and the DPWH, pati si Art Tugade sa transportation, unahin ninyo ang Luzon at ibang areas sa Mindanao. Do not look into the political trails of the city and other provinces. Sinadya ko talaga na ipanghuli ng Davao. Kaya ang for the Davao venues, you must understand that we cannot really unahin natin yung kasi taga dyan ako eh. Kung hindi ako sigurado taga Davao, tapos na yan, pareho ng iba. Kaya lang sinabi ko, make Davao the last priority. Totoo yan. Sorsogon is little politics, but that's the territory of our Vice President, Lene Robredo. Are you here, ma'am? Zoom. Meron ho kayong Sorsogon at iba pa. We have inaugurated new highways and roads and skyways. We have brought both new trains, and these are a testament that we have greatly eased the grueling experience of traveling and commuting. And to sustain our momentum in infrastructure development, I have directed DPWH, DTR, NEDA, Department of Finance, and DBM to be on full speed to ensure that our flagship project will be completed within my term, especially those that could help disperse economic activity outside of the densely populated Metro Manila. So I thus earnestly call upon our LGU and private sector partners to help us speed and go for the earliest realization towards our flagship project, infrastructure, and others. Let me dwell about governance. As we improve the connectivity, we work towards greater convenience for our travelers. We have extended the validity of the Philippine passport to 10 years to lessen the burden of our travelers and OFWs. We have also gone beyond merely addressing the 3 million backlog of the driver's licenses in 2016. We also extended for the new cars the validity of the driver's license to 5 years, and addedly, we shall begin the issuance of these driver's licenses within 10 years, which would be good for 10 years if there is no traffic violation. So, punta ko doon sa LTO, maybe you have a good sight
merong ano yan eh. Uh, I think there's an examination there somewhere to test your ability to drive safely. And you go back 10 years after and you think that you still have a good sight and your reflexes are still good. 10 years, marami ang banggaan yan. Sigurado ako. Pero after 10 years, no, after 5, there should be a stricter measure to issue the 10 years validity of a driver's license by imposing stringent requirements to test the essential functions of eyesight and hearing. Yung iba, hindi na nakakarinig ng serbato eh. So, I have to, 10 years is too long. I like it. It's good. But we should have, I said, in 5 years, we should go there for a medical makeover. Tingnan lang kung kaya pa. Not only did we extend the validity of the licenses and passports, we also sought to make long lines a thing of the past. By streamlining government processes, these efforts are embodied in the Ease of Doing Business Act, which Congress passed on 2018. Thank you, Congress. Sa inyo yon. Ako ang nagpirma pala. Ako nag-execute. Pakpak rin kayo. Dapat gano'n ang Sona. Sabihin mo lahat. At sabihin mo na your, not really your qualms, but your misgivings somewhere there. Transactions will be further streamlined with the rollout of the Philippine Identification System or the PhilSy to the Philippine Identification System Act. With this, we hope to facilitate better access, better services and access for all Filipinos, even in the far-flung areas. I want to say something about this, but I'm taking too long. We also ensured the modification of the salary schedule for civilian government personnel through the salary standardization law 5. A necessary measure for our civil servants to recognize their work and accomplishment as well as a gesture of gratitude and goodwill. We have this legacy and we hope to pass on this establishment of central business portal, single site, and for all business-related transactions such as securing business permits, licenses, and clearances, and launched earlier this year. It shall be elevated our global standing in doing business arena and improve our country's competitiveness. Alam mo ito, yung queuing. When I was a mayor, I don't know, but maybe a legislator or a senator or a congressman, but not really that he is higher than the other. But kung dumaan ka as a local government employee worker, just like me, for 23 years, itong queuing, matagal ko na ito. In Davao, ang passport issuances na doon sa likod ng SM
isang gabi, motor ako, nakita ko yung mga paa sa simento. So I was thinking, ano nangyari dito? So nagbaba ako, sabi ko, bakit dito kayo natutulog? Sabi nila, you know, Mayor, ang pagbukas niyan, kailangan nakapila na kami. Kung hindi, sunod, mga araw na naman kami. So, I called for the chief of office. And I said, look, I may not be the person above you supervising, but make sure that this thing will not happen tomorrow. As in tomorrow. Tapos tinawagan ko ang itong ano. Sabi ko, why don't you give cards? Kung marami sila pagdinya, may magtakad na martial o ito iba bukas at 4 p.m. So you have to study the time and motion of people doing work. Sabi ko, ayaw ko dito sa Davao. Because Mindanao, sa Davao ang ano ang issuances ng passport. So ngayon, pagka-presidente ko, sabi ko, ayaw ko nang makita yan. Not during my time. Not during my time. Maghanap ko ng ibang panahon. Ayusin ninyo yan. I do not want people queuing under the heat of the sun and rain. Kaya, sabi ko, hindi magbigay kayo ng card. They should go to one window, magkuha kayo kung kailan sila makabalik. So divide, I should study your time and the motion of, the process. And dito nangyari na because I insisted. Today there is no more queuing, especially in the National Office, Statistics Office. Nakita ko. Talagang, sabi ko na, either you fix the thing or I will resign tomorrow because I could not bear to say those people. Hindi sa panahon ko, hindi ko madala, hindi ko man kayo mapatay, hindi ko kayo mabubog. Ako ang alis sa gobyerno. Ayusin ninyo yan. Hindi ko gustong makita yan. Since 2016, the Office of the President has issued 138 executive orders, 43 administrative orders, 86 memorandum circulars, 52 memorandum orders, and 1,038 proclamations. These issuances have been integral guideposts government administration and development agenda. The Office of the President has demonstrated careful stewardship of the power by initiating reforms. We upgraded and improved the system and process to ensure that it can provide the best service to the institution of the presidency and the offices under it, ultimately to the Filipino people. To further promote transparency and accountability in government, we also issued the order of the freedom of information and opens the records of transaction, decision, issuances of all government agencies. In relation to this, we have also a Presidential Anti-Corrupt Commission that is tasked to run after corrupt and erring government officials and bring them to justice. Alam mo, I don't know if you perhaps have come to know about it. I have yung pastilya sa airport. There were 43 personnel. I fired them all. Talagang pinaalis ko sa gobyerno. Nagbalot mga ako ng pera sa pastillas. Sabi ko kay
balot na lagyan mo ng pera. Kaya ito ang ipakain ko sa kanila. Tinawag ko, 43 of them from the immigration. Mabutit na lang nandyan si Justice Secretary Guevara. So, that prevented me from doing it because kung hindi siya dumating, and I never expected him to be there, bigyan ko isa't isa yung papel at ipakain ko talaga yung pera sa kanila. Kung gusto mo ng pera, kainin. That is the best way. Then you file them. Customs 73 passports. And every day you have about, we have dismissed about 200 government personnel. But some I did not allow the publication because may mga pamilya eh. So of late yung sabi nila na huwag na lang kasi nasasaktan yung mga. So ngayon wala na. I'm stopping. But there is no saying that we cannot reimpose it again for all of these ages. I still have about a year. I will reach you somehow. But corruption is endemic in government. You cannot stop corruption. Nobody can stop corruption unless you overturn government completely. If I were the next president, if you think that it is really need for you to change everybody in the system, then you declare martial law and fire everybody and allow the new generation to come in to work for government. Eh, kung hindi mo ganunin, walang mangyari. Nandyan, it's in the system. Kagaya ng drugs. Sino ba naman maniwala na nine generals sa police were into trafficking? And because they are policemen, the charges simply just, because the prosecution, the investigation, which form part of the vital documents of court, wala, nobody was investigating because they were also policemen. Kaya yan kahirap. Kaya gusto mo, itong mga to, talagang the only way to do it, just call them and say, look for another job. Don't. Ganun kahirap. Now, let me pursue my talk with the foreign policy of the country. In the international arena, we have vigorously pursued an independent foreign policy centered on the promotion and protection of our core national interests. Yet, sigurado kayo sa pinapagan ninyo. I was just laying the predicate of what I'm going to say. Yet, we continue. I will just give the cue, then you clap your hands. If I not, yet biro lang yan. Yet we continue to work with all nations and seek partnerships that work. Because despite differences, it is an independent world with interests and objectives intersect. Now, partners heretofore silent for equivocal reasons have expressed their principled positions that echo our own. That disputes and contested areas, the majesty of the law must prevail, and this is most welcome. To our friends in ASEAN and around the world, thank you for supporting my government, my country and people. We are
it truly matters. I assure you that the Philippines will remain a responsible member of the international community. And we will work with you to achieve our shared objectives. But no mistake, but no mistake, make, but make, make no mistake, brother. Gone are the days when the Philippines decides and acts in the shadows of the great powers. We will assert what is rightfully ours and fight for what is rightfully due to the Filipino people. We do not have any Sona every day. Now it's as good as any other time to just let it out from its bosom. This is why we send back container vans of garbage because our country is not a dump site. And the first country to do that, hindi ko alam kung bakit, Canada. And the container was there for 3 years because hindi alam ng port authorities kung anong gawain nila sa garbage. And I said, isa uli mo. I want it done tomorrow. Those containers must be out of our country. Pag hindi, kayo lahat, all of you in custody, I'll fire you. That is a good ground for dismissing people for accepting the garbage. Kaya, may isa pa. Pero let me in this story. The Balingiga, we welcome back the bells of Balingiga after many decades because historic wrong needed to be corrected. The deal was, I would say, I am in bad faith. Sigurado yan, I will admit it. But this is the real story. The Americans, former soldiers, war veterans, went to see me. I think it was Aguinaldo and some military men. And in no uncertain term, they said that you have been invited by Trump to go to America. Have you decided to go there? I said, no. Why? Because I do not like the way that you are treating my country. Why? I said, for one, and there was the clamor now of Balingiga. You return the bells of Balingiga. So that's a war really sacred also to the soldier. Then it is more sacred to us in addition to the religion, the Roman Catholic Filipino, the church. Sabi nila, why would to make a deal? Si Hogan, isa naman, is around. Isa CIA agent. Sabi niya, isauli namin, punta ka. Because I said earlier in my maybe presidency, there will never be a time that I will go to America. Itong mga media mahilang puputsuk eh. Ganon, bakit ka hindi punta? O arte mo lang yan. Sabi ko, then you watch me. Hindi gusto ninyong malaman.
Sabi ko sa Amerika, yes, I might consider going to America. So, well then, o sabi ko, work on it. Ano, in just 2 months' time, they told me that the ship carrying the palangit bells are on their way to deliver it to Quezon. You remove it, you put it back there sa iyo mismo. So tulong-tulong sila doon. Nabalik na. Resbugan said, so when are you going to go to America? Oh, I do not have the time. But I will go there. Nung malapit na, hindi na talaga ako magkasama. Well, how about your promise? Well, I lost time to do it. I cannot do it now. Pero talaga, in my mind, and the Americans might know it, there was never in my mind a trip to America. Yung balingig, sabi ko, you massacred one barangay, barrio no, women and children and all. Pinatay nila lahat. Because that bell of Balangiga was used to call the people for prayers, gano'n. Sa simbahan yun eh. So yung ginawa nila, every time it is used, the Americans knew that it was has great significance to the Filipinos, the Balangiga. After the massacre of one barangay, how many at the time we would never know. But it was said, isang baryo. No barangay ngayon, baryo noon yan eh. Baryo is an American word. The barrio. They also call the small places Mexico barrio. Right? The Americans borrowed it from the Spaniards, barrio. So, sabi ko, blood, you really got it at the expense of the blood of Filipinos. I do not Arabia. If I go to America, it will be in my own time. Pero actually, wala ako. I have not been to America for almost 10 years, 20 years. I have not visited America and I do not have any intention of visiting it anymore. We called on the world to dismantle the heinous kafala system. Ito ring isa. Because the Filipino is no slave unto anyone, anywhere. And there is no Rome or modern day slavery. We helped start a new global civil rights movement for the migrant worker. And we asserted the arbitration ruling on the South China Sea clearly and in no uncertain terms, bilaterally, and the ASEAN, and finally at the United Nations General Assembly. And let me talk about that. I said in the September of last year, the arbitral award is now part of the international law and beyond compromise and beyond the reach of governments to dilute, to diminish, or abandon. That is the problem. We would like to just
to everybody in the Middle East. I would like to tell them that not only Filipinos, but all human beings. The kafala has no place there because it's a setup for slavery. Either you write it or we will ask our workers, Filipino workers, to go home. Sabi ko, bahala na kung mahirap lang kami dito, okay lang. We will try our very best to make up what we have lost, what we will lose in the process. And we will never allow them to be slaves. But do more with our partners. We continue scaling our maritime domain awareness, defense capabilities. Yet, we will not close our doors on diplomacy and the tongue, because that is how disputes are settled and never by force. Let me alam mo, I respect the opinion. You should be aware by now of how I talk, especially on matters of crucial matters ito bang arbitrary ruling? I've said it I think in the later part of the speech. I said that what's your problem in the arbitrary ruling? America and some Filipinos, brilliant Filipinos, keep on pushing for something which I really do not know. I have made a speech before the UN. Nakasump lang rin, nandito lang ako. Hindi ako pumunta doon. But in that speech, I laid down the bare, sabi ko, ng ating administrasyon. Ano pa ang gusto ninyo? What will I do with a document that is not by China because they were never a part of that arbitration? There was really no arbitration at all because it was only the Philippine side was heard. Well and good. But ito ngayon, that there is the arbitrary ruling. You know, I do not want to insult these people pushing me for something more than what I can handle. At anong gusto nila ipag-ira? Do something. What to do something? Do you want war against China? Well, I'll tell you, even on the coast beach of Palawan, before you can take off, the missile of China would be there in about 5 to 10 minutes. It would be a massacre if I go and fight a war now. We are not yet a competent and able enemy of the other side. So what I did was I was just being nice to them. But for some people to say that I was helped by China being president, these idiots, really. I will never do that. Hindi na bali ako hindi ma-presidente, hindi talaga gawin. To be, what? Receiving money from China to buy votes. They say that maybe in some Chinese communities, the gossip going around was that support Duterte. But the whole of the Chinese community in the Philippines went for me.
Why? Kasi sa Davao nung mayor ako, ni minsan hindi ako tumatanggap maski Christmas gift. Saka dito marami dito sa Manila presidente ako ngayon. Marami nagpapadala ng baril, kung ano dyan, gobs. Sabi ko isa uli mo yan. Yung mga relo, itong aking relo, it's IWC. This is only 300,000. But the patig that has come with me, sinauli ko talaga, return it. O pag tapon mo sa pasit sa harapan nila. Hindi ako tinulungan ng China. Nag-usap kami ng China civilly, but after election. And after election, I was a good friend of President Xi. Until now, when the pandemic struck, the first country I called for help was China. President Xi, sabi ko, President, we have no vaccination program here because we do not have the vaccines. We have not been able to invent one. We might have a hard time. He said, no, it's okay, we'll send you. And he sent us, donated for 1,500,000 vaccines. Ganon, kaya sabi ko, ako, lalo na kami mga Bisaya, mabigat sa amin yan, for us Bisayans, yung utang na loob, mabigat na loob. Hindi mo mabayaran ng pag may utang na loob ako sa iyo, you can be sure that I will be your friend, a true friend, and die for you. Pero itong China mag-die, makita ko mapakamatay ko, gano ko, ubusin ko. China, do we have the weapons? Do we have the everything? Now comes America. He says that if the attack is against the Philippines, they will defend. But they issued a statement that America does not meddle in conflicts involving the boundaries of other nations. And if America has to go to war, you would have to go to Congress to get, American Congress to get authority to go to war. That is why many presidents, hindi na lang, it was just an error, a mistake, a malicious mistake. No president has ever been punished for not being, attacking nations, getting into a fight with nothing. And if they come here, well, problema kasi nandito na yung balingigan. Sa uli na lang natin ulit. We will just return pag ito eh. It's no big deal to reverse. Bring it until you die. Fulfilling my promise to our coconut farmers and the Filipino people, my administration has worked with Congress to pass the Coconut Farmers and Industrial Trust Fund Act. We have returned also the Coco Levy funds to its true and rightful owners, our coconut farmers. The fund is now worth estimated to be 75 billion, which will be utilized according to the plans and programs in the Coconut Farmers and Industry Development Plan for the direct benefit of the coconut farmers and the development of the coconut industry. In our effort to ensure that food is within reach to every Filipino family, we work for the passage of the rice tariffication law in 2019
despite pushbacks. This resulted in the stabilization of rice supply and food prices and the proceeds from the tariffs that enabled us to provide our farmers with modern machineries that increase their yield and sustaining growth of agricultural production. We also fulfilled our promise to improve free irrigation. That was the first promise I made some in San Miguel, Bulacan when I was campaigning. The farmers invited me to the farms inside San Miguel, Bulacan. And we had a sort of well, meeting, and the first thing that they were complaining about was the severity of the irrigation that they have to pay 5,000 every month, every year. So sabi ko, I will work on it. Free Irrigation Service Act of 2018 product that now lowers the cost of agricultural production, especially for farmers. We also work to ensure that households have adequate supply of clean water, potable, affordable water. It's more than a commodity. It is vital. It is a vital public good. This is why I use my political capital to fight vested interest behind the advantageous water service contracts that burden consumers with unjustified water rights prices increases with the signing of this concession water agreements. Concessioners consumers will be protected at least until 2037. Ganito yan eh. There is a concession dalawa. Ayaw ko na lang I will not mention it. Pero this is really what happened. Ang dalawang concessionaires, one in the south, the other one is north. As they reach cartel dito sa Southeast Asia, ang kinakapture nila ang electricity pati tubig. Dito sa tubig, in this contract with water concessionaires, we made so many concessions that really, sabi ko, if you look at the contract and look at the anti-graft law, talagang it's all anti-graft. All of the sentences, even the period and question mark. Bakit? Sila walang problema sa tax because the people, consumers, will pay the taxes for them. Sila kung malugi, sabi na, hindi nila kasalanan, and we can think through not their own fault, sabi doon, bayaran natin sila malugi. We pay for the tax corporation nila. At sila ang mag-decide kung i-increase nila o i-decrease nila ang water. The regulators, itong mga regulators sa Pilipinas, walang magawa and they acceded to the contract. It was really, I don't know how to put it. Kaya ako nag-pardon, di ba? Di ba nagmura ako? Sabi ko, pero kung malugi sila, babayaran pa natin. Tayo ang corporate tax nila. Tayo ang magbayad.
and it's a cartel that service concessionaires are part of the cartel of Malaysia and Indonesia, and they form part of that mother corporation. Itong mga sa Pilipinas, pati Malaysia, Indonesia, they are just, kumbaga sa story, chapter lang yan sila. So we controlled up by the sabi ko, wala ito. I told I told Dominguez, tell them that I am no longer honoring the contract. Meron pa doon, payment of itong tax, water treatment plant to be constructed in the Harrison Plaza site. Yun ang pinirmahan natin. So, 1997 up to the present, or up to the month that I do my tax, nagbabayad, ewan ko kung ano nagbabayad, there's a, sa water bills ninyo for enhancement of quality water. Ang ibig sabihin, water treatment. And they were collecting since 1997. So until now, how much of the Filipinos' money are with them for nothing, not even for a song? Kaya ako, if there is something, hindi naman proud, but if there is something someday that my children will say, what have you done for my country? Sabihin ko sila. Talagang inupakan ko sila. Sabi ko, ayaw ninyo? You do not want it? Well, okay. I will just confiscate your system and call the military to operate it. I will exercise the eminent domain and expropriate all of your assets here. Kasi, gagawin. Yun ang nangyari. So, na sinabi ko sa military in one of our meetings immediately after that incident. If I do not make it to the finish line, kindly, look kindly at the Filipino at tanungin ninyo kung ano na ang nangyari sa kanila. Yung tubig na yan. Now there is a new contract. I have not yet, I have to thoroughly digest it inside. I have to absorb it, every word of it, that the Philippines is protected. Pag nandiyan na yan, then I will sign. But I will not forget. I'm telling them, the crime is there already. And any Filipino would want to go after his gun. Sabi ko, I will not free you. I will not, there's no waiver. I will never allow that. Just make a new contract. Just realize every day that I can call you. At itong frequency. Ang frequency ng ABS. Yan ang pinaka-idea kasi frequency is everywhere. But there is a spot kung sa Gulf is a soft spot na maganda yung wala akong problema sa ABS. They got my money. I'm not problem. They wanted to return it when they
to a different or in garbage, including my daughter as a drug trafficker. Nilamon ko na lang lahat yun because I never wanted to appear vindictive. But itong they are cheating government by the billions in taxes. And they still want that frequency because yan ang pinapag-awayan. No. I will give it to a Filipino na gustong magawa ng tamang pay because isa ABS-CBN, even their equipments were imported tax. Kaya talaga ako hindi magpapayag. They still owe government billions. In the contract na sa nakalagay doon 4 hectares. So ang binabayaran nila 4 hectares sa property tax. Suppose occupying 40 hectares. That complex there. Pero ang ginamit nila na papel, yung 4 hectares. Yun lang ang binabayaran nila. Kung hindi pa naman, kaya ko sila naway. Our micro, small, and medium enterprises, or MSMEs, constitute 99.6% of our country's businesses and are vital to economic activity, job creation, and poverty reduction. Iparamdam natin ang ating malasakit sa maliliit na negosyante sa pamamagitan ng pondo sa pagbago at pag-asenso program since 2017. Meron na tayo. We have a program. The program has provided over 219,000 underprivileged microeconomic revenues with an alternative to the exploitive lending 5-6. Yan ang nakaano sa, do you know what? Maybe I have to go to, if need be, I have to go to India. Yung 5-6 nila ng Turco, tinatawag ng Turco. Kung maghiram ka sa kanila ng 10,000, pahiramin kanyang hindi pera 10,000, 7,000 lang. And the others, mga refrigerator or things that you do not even need in the house. Bilhin mo sa kanila, sala set, lahat na. That is part of it. You do not want the furniture, the refrigerator, you want to give you the. Kaya ang Pilipino na buktot, alam mo buktot, naging hunchback na lang sa trabaho, ganun pa man. Kaya ako, sabihin ko itong mga Turko, you better come up with a fair. If you want to go into business, money lending, but not at that usury. Usury 1,000 times. Likewise, to further support development of our micro and small business, we initiated radical reforms in the tax system to ease the taxation burden and increase the net income of lower wage earners and small businesses. Thanks to Congress. Yan, hindi pa ninyo alam ha. Sabi ko lang, thanks to Congress and our revenue-generating agencies, our tax reform sustained our economic growth from the third quarter of 2016 to
to the fourth quarter of 2019, which made the Philippines one of the fastest growing economies in Asia until the pandemic scores. Because yan talaga ang, well, I don't know what's the plan of God. Such something which hit us right in the heart. We see so many. There's no way of telling when this virus will disappear from the planet. We can only pray to God to look into our direction and decide what will happen to the planet. However, tax laws are not always perfect, and that is why every now and then they have to be revisited to see if they are at pace with the changing times. Let us therefore continue to monitor the relevance and the impact of our tax laws on individuals and private institutions to prevent serious damage on their financial health. Going now to the social and health issues. The burden of people from the hefty cost of tertiary education, my administration worked with Congress to pass a landmark legislation that had remained unpassed for so many years. The Universal Access for Tertiary Education Act in 2017, which provides free education to college students and state universities. Thank you, Congress. We also passed the Universal Health Care Act in 2019. And to supplement this, I also signed into law the Malasakit Centers Act in 2019. Kasi ganito yan eh. Pag ang pobreng Pilipino na sa ospital, mapunta pa siya doon sa kung saan makahingi ng tulong. So, ginawa, just like in Davao, ginawa namin yung lahat na kailangan, yung internal revenue kung nandyan, business permit. Diyan na lang sa isang lugar, medisina, kunin nila. Diyan mismo sa ospital. Di na sila magkakadlakan. And to me, that is one of the most, let me find the word, poignant act of Congress and of the Executive Department. Legislation which was sponsored by Senator Bongo. If you feel like standing up, you can, Senator. Masikat ka pa sa speaker. Unburden our people with the tedious process of going to various agencies and offices in order to avail assistance from government. I am pleased to report that we have already established 130 Malasakit centers across the country. That has already helped millions of Filipinos in their hospitalization needs. By establishing Malasakit centers all over the country, we have actually leveled the playing field and provided less fortunate countrymen the medical care they deserve. We will be establishing more. God willing,
we are still around. Sa pagtatag ng malalakit center, hindi po kailangan lumapit at humingi ng tulong sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Ang gobyerno na sa tao. So, let us talk about COVID. It's mentioned everywhere in the speech, but what's this goddamn virus is? I have to admit, back when I decided to answer your call and run for higher office, never did I imagine that my presidency would not only be judged by how I made good in my campaign promises in fighting illegal drugs, criminality, corruption, but how well I led our nation during the global pandemic. Hindi na ako makapronounce ng buti baka ako. May ambulansya ba dyan? Kung iba na ang, I cannot pronounce the word. I hope this is not symptomatic. Prior to the pandemic, we recorded our lowest debt to GDP ratio since 1986, the highest revenue effort since 1997, the highest credit rating in the country's history, yung sa bangko. Because if your rating is high, it's easy to borrow at maliit lang ang interest. That is the dynamics of the rating by Fitch and Poor, mga ganun. So, and the lowest rates of unemployment and underemployment and poverty. Well, it is beyond dispute that our economic governance fundamentals were robust with COVID-19 hit us. I am sure that much can be said about the way we took on the daunting challenge of preserving lives while sustaining our momentum towards the developmental. Dito na lang ako. Goals, naturally, we prioritize saving lives. Buhay muna bago ang lahat. Ibig sabihin, inuna natin yung gastos. Pera natin sa pandemic. Kinuha ng lahat ng mga budget. Si Dominguez yan. Yun ang ginamit ninyo sa bayanihan man. Doon natin kinuha yung pera. We move quickly to safeguard the well-being of every Filipino through preventive and responsive health and safety measures and broad inclusive social amelioration programs or SAP. Thanks to the support of Congress, we launched the most extensive social protection program in our country's history with the Bayanihan passage of Bayanihan 1 and Bayanihan 2. Indeed, our national health system and the resilience were tested to the hilt. Countless lessons were learned and continuously improvements put in place. Kahit anong crisis ay kaya malampasan kung tunay na may malasakit at bayanihan. I agree. At the early stages of the pandemic, our testing capacity was very limited. Recognizing the importance of conducting more tests to ensure early detection and timely isolation of confirmed COVID-19 cases,
we ramp up our testing capacity. We now have more than 260 accredited laboratories nationwide, which is still capable of conducting at least 50,000 tests daily. All regions now can conduct their own COVID-19 tests. To take care of mild and asymptomatic cases, we established over 9,000 temporary treatment and monitoring facilities across the country, with a total bed capacity of more than 140,000. Together with the local government and the private sector, we quickly established mega quarantine facilities that could accommodate cases. Modular hospitals and quarantine facilities have also been established nationwide, especially in Metro Manila. For our severe COVID cases, our tireless health workers will continue to ensure that you are provided with the best care round the clock based on the latest development global but best practices. Our health experts continue to actively participate in the search for safe and effective COVID-19 medicines. With the help of Congress, kita mo sa lahat, I never said, wala kang makikita ito I developed caused the construction of a bridge that is nowhere to be found. Yung, ako, hindi sa ito talaga, with the help of Congress, we passed 13 measures that establish the new and improved the capacity of existing hospitals around the country to provide quality care and services. Our people, especially amid the ongoing pandemic 19. These include establishing new medical facilities in Mandaluyong City, Bacolod, and Davao Occidental, increasing bed capacities to existing health facilities. In Quezon City, Ilocos Sur, La Union, and Palawan, the upgrading of health facilities in that area to include Leyte. Currently, we have received over 30 million doses of COVID-19 vaccines. We expect to at least receive 36 million vaccines this month, and in August, we have inoculated more than 7 million Filipinos which have received the first dose, at least 17 million. Well, I think the landscape, the health landscape of the country continues to improve as with the continuous approval of COVID-19 vaccines, we are ready to boost further our daily vaccination rate. And I also encourage our local government units to hasten the rollout and strengthen the inoculation program. San Juan City, Zone 1, have vaccinated 70% of their population in a month's time. Saludo ako sa inyo at kay Mayor Zamora. We cannot continue living in the shadow of this potent enemy, especially now that science and medicine has proven that it is possible to live, if not entirely defeat this virus. The health and safety protocols we put in place have proven effective in slowing down the spread of virus. But the best solution is still vaccination. Am I to mataas na ba? Kasi kung mataas na, patuloy na lang ninyo itong magalaw dito.
para sabihin ko, wala naman akong mabasa. Pag matagal na, those who want to go home, raise your right hands. Pati si Monsignor, makapagtaas niya kamay niya. That is why I implore our countrymen who are now in the list of sectors to be inoculated, to get vaccinated now. And to those who received the first doses, please return for your second shot. I also ask for patience for those who are next in line to receive vaccine. More and more COVID-19 vaccines are arriving each week, and you will soon have your turn. Corollary to this, it is high time that clear and precise uniform protocol and guidelines are issued in anticipation of the vaccination of more Filipinos and the steady reopening of our You know, pagpasensya niyo ako, I ask, I beg your kind indulgence. But I have to say, talk about something which would affect us. Yung, it seems that this government is too far away from the people. Yung serbisyo talaga na totoo. Nung isang araw nakita ko, I do not want to know what place was that. Ang mga tao nakapila, and they say that they were there at 4 o'clock. Lumalakas yung ulan, sa payong na sila. So nanonood ako sa report because I listen to the report every morning. Ako sa mga radio station yan eh. So I was having breakfast. I was listening to their TV. At nakita ko yung mga tao nakapila doon, malakas ang ulan. Sabi ko, doon sa breakfast table, nagmura ako. Pero dito, good boy man ako kay may mga religious dyan. I just call on the National Task Force Against COVID-19 to see to it that this happens. I mean, the protection. We have spent enormous amounts of resources to build our capacities to overcome this pandemic. We cannot afford more lockdowns, lest our economy bleeds to the point of irreversible damage. Balitang ko bakit mo basta kapilahin? At sabi ko rin, libre lahat na wala ng ano. So nagpuntahan yung mga tao, nagpila, kasi wala nang lista-lista. Pero sabi mo, alas 4 pa sila. Hindi lang ako pwedeng, alam mo sa totoo lang, hindi naman ako nagyayabang. I'm just an ordinary Filipino citizen. Just like you, I get hurt when people are nearly almost brutalized. Bakit hindi ka it's rain, ay, malakas ang monsoon, southwest monsoon, dumadaan talaga sa Pilipinas. So, gamitin mo utak mo, you should look for a gym. At bigyan mo lahat ng tao ng number. Hanggang dito lang po siya. Hanggang dito lang tayo, balik kayo, itong bukas from 15 to 20, kayo na naman bukas. Bigyan mo lang card. Prepare a card where you can, the marshal will go around the queuing na, bakit mo? Hindi ko maintindihan, media. Hindi ko maintindihan, bakit gawain mo yan sa Pilipino? Yan ang tinatanong ko. Why do you have to do it to the Filipino? You can always, maghanap ka ng, there's already a gymnasium.
mga eskwelahan walang klase ngayon. Bakit hindi mo gamitin doon? Bakit magkakalat ng isang room? Tano. Kaya lang ako, well, it is my chagrin because gusto kong lumabas. Itong PSJ lang na ito ang sabihin ko sa inyo, huwag kayong mag-presidente. Talaga. Sabihin ko, maliit ang sweldo. Wala ka. If you're not there really for the corrupt ka dyan, then it would make you a billionaire overnight. But kung magtrabaho ka na ng ganito, ako presidente, gusto kong lumabas doon, sabihin ko, oy mga, bakit ganito to? Bakit ganon kayo? I mean, the Filipino does not deserve it. Even if they are not paying taxes. Because the theory of government is that all money belongs to the people. And the money is there. That belongs to us. And it should be used for public good. But what is the use of public good if you are not good and stupid? So, ganun ang mangyayari sa Pilipino. I'm just letting off my... Kasi kung hindi lang talaga bawal, itong PSC, hindi ako pinapalabas. Sabi ko magpunta ako na, nag-share ko hindi ko kulong talaga ako. Mag-presidente ka, sa totoo lang, you are a prisoner. You are brought here, kunyari ka pa ni chopper ka, ni gwardiya, tapos uwi ka doon sa bahay mo. Tapos hindi ka na makalabas. Priso ka talaga. Tawagin mo ang security, yung gusto kong pumunta sa sir. Tapos pagkalitan mo, sabihin mo, sir, namin does not come from you. So, kami ang masunod. Talaga, sige ka, perma, bunch of papers, you read it, hanggang umaga, trabaho ka. Sweldo mo, ganun lang. Just give me 219,000. Tapos ganun ang trabaho. Mag-isa ko, hotel ngayon, kaya nandito yung asawa ko, dito yung anak ko. At nabubuhay yung loob ko kung uwi ako sa bahay ngayon. Looking forward. Today is my last State of the Nation address. But this is by no means my swan song. I shall never cease to implore Congress to pass vital and critical legislation as well as to push the entire government to ensure nothing less than the full recovery and revitalization of our country. But to do this, it is necessary for us to first overcome the crippling fear, anxiety, and uncertainty that was caused by the threat of the COVID-19 virus. But I really do not know what to do. I have to listen to the task force. This is a group of people volunteering to be a collective advisor or that to give you the advice collectively, put it that way, na sila ang
sabi, and we're just waiting for the report. I am referring to COVID-D Delta. It is rampaging now in Indonesia, Thailand, India, and many parts of Asia. And ang sabi noon sa the Western medicine says that it is far more aggressive, far more dangerous, and it can cause death easily than the COVID-19 original. So this is as good as any other time to say it. If says that it is really dangerous, you have to go back to lockdown. If there are many people in other parts of the world killing as many than Delta, if ever it will spread, we have it here now. I hope it will not go any further. But if something wrong happens, I'll have to be strict. And I have now my word that there will be, I, just like what happened in the early days. Eh kung ganun ang COVID, di, saan tayo pupunta? And if it requires new vaccine, we do not have it yet. I don't know what, maybe we'll just have to pray for salvation. Sabihin natin, Diyos, we have done everything, but this time we really put heart on this thing. Rest assured, we will exert every effort to ensure the lost livelihood of our affected countrymen. I have recently signed an executive order creating task force to shepherd the country's national recovery employment recovery strategy. The task force recently partnered with the Employers Federation of the Philippines to implement the reforms, rebound, and recover program that aims to vaccinate qualified workers to fill in more than 1 million jobs. These jobs will be created by business association in the fields of construction, information, technology, BOP, and electronic to our business association. Thank you for joining in our effort to bring back lost income opportunities for our workers. Another important component of our employment recovery strategy is the retooling of our workers to prepare them to better job opportunities. Since the start of the community quarantine, over 1.5 million avail of the Tesla-free online training program. I am directing the National Employment Recovery Strategy Task Force, particularly TESDA, to ensure the upskilling of our workers and increase their employability. I expect the task force to work double time, not only to recoup job losses, but more importantly, to rehabilitate the economy and help our hardest hit sectors. Through COVID-19 assistance to start enterprises or CARES program, we released 988 million pesos worth of loans to over 14,000 enterprises. Bayanihan 1, Bayanihan 2. Released 2.9 billion pesos worth of loans to over 12,000 enterprises, including our displaced OFW enterprises in the tourism sector to help them start or sustain their business amid the pandemic.
Along this line, I would like to renew my call to Congress to immediately pass the amendments of priority legislative measures such as the Foreign Investments Act, the Public Service Act, and the Retail and Trade Liberalization Act. Your applause went well ahead of its realization. You have to work on this, guys, and well, I'm sure that we can have a respite of this contagion in your own little way. Finally, I would like to reiterate my call for Congress again to pass legislation to establish a single agency that shall focus on and respond quickly to the needs and concerns of our OFW. I pray that the next leaders and our future generations will not squander our natural resources and fight for integrity of our environment in a manner fiercer and more effective than the administration had ever done. The pandemic has taken so much from us as a nation, but like other adversities that tested us time and again, it can never take our courage and resilience and the spirit of bayanihan one, rather bayanihan, and the value of the malasakit are now indelible in us Filipinos. We shall use these gifts to head towards a better world. As we come to a point when the risk of COVID-19 transmission can be, to a certain extent, be managed, and I'm hopeful that we shall be united in forging ahead towards bringing the country back to its robust growth path. Let me end by adding this particular statement. We are on learning, education, and learning. Despite our inability to conduct face-to-face classes during this pandemic, we remain determined to deliver quality and accessible education to all. Creation of the basic educational learning plan. Community plan enabled uninterrupted learning to students in the basic sector while ensuring the teachers' health and safety and well-being. While the pandemic has demonstrated readiness, resourcefulness, and capability of government to serve the Filipino people through the use of ICT and digital services, it has also shown its inherent deficiencies and weaknesses, as such that they ask Congress to pass an e-governance act that will set up transition of government processes to digital age. I'd like to add something on the protection of our overseas Filipinos. I also ask Congress to pass a law creating the Department of Migrant Workers and Overseas Filipinos. Kailangan po ito because they are suffering not all, they suffered not only yesterday but they are still suffering now with so many inadequacies. Both our government response and including the monetary assistance. To ensure that there is a department that is solely focused on addressing the needs and taking care of the welfare of our countrymen abroad. Before let me also touch on the environmental protection. It has also been 30
13 years since the Supreme Court to Mandamos ordered the rehabilitation of Manila Bay. Unfortunately, no immediate substantial action to comply with the Supreme Court's order was undertaken until 2019, when this administration started long overdue rehabilitation. As of May 2019, operating all illegally operating open dam sites surrounding Manila Bay has been shut down, while 151 out of 187 LGUs surrounding the bay have now access to sanitary landfill. Establishments have been forced to comply with environmental laws and ordinances, while those who did not have been closed. As a result, pollutants have been slightly reduced, coliform levels also reduced to its barest maximum and now its longest levels in years, if not decades. I urge DDNR to sustain the efforts to continue working without LGUs to restore Manila Bay to its former glory. You know, just one little thing before we end. Yung pag-ano sa Manila Bay, where there is a corner where all of the garbage by current, by action of the current. Nandito marami sa likod ng uh, ginawa natin yan. At nilagay tayo itong puting Sona, which is scattered into small pieces. Nawawala minsan yan because of the waves. So every now and then, we still have to replenish because we cannot change the nature of our shores. That is how it is. In that place, irrespective of there is a high tide or low tide, nakakatulong yan. And the only way to do it is to replenish it until we can think of a good alternative of how we can process the whole thing back to its normal. If there was really normalcy at the time or at any other time. On the resilience, again, dinagdag ko na lang ito. So time is good at any other time again to ask you. In line with this, we hope to pursue the creation of public entities dedicated to managing emerging and re-emerging diseases. And thus fervently ask Congress to enact a law creating the Center for Disease Prevention and Control and the Virology and Vaccination Institute of the Philippines. We must mas gagawin natin kahirap, however poor we are, I think that the Filipinos, given the proper support and the things, the equipment that they have to use, we can, I am sure that the Filipino brain can also process or make vaccines in the future. Tapos na po yan, ma'am. I ask Congress to pass the Disaster Resilience Act that will create the Department of Disaster Resilience. Let us also, pagkatapos ito, ma'am, ikaw yung unang tao na mag-congratulate sa akin na
Kaya ako nang kautal-utal dito dahil sa iyo. Let us also pass the law implementing the Fire Protection Modernization Program to bolster the readiness of our firefighters and ensure their ability to respond to fires and disasters. Related to this, importante ang trabaho ng bumbero, maniwala kayo. They must also whether during a disaster let us also push for the mandatory establishment of education centers in every city, province, and municipality throughout the country, which are providing basic needs and assistance to all evacuees during times of emergency. Now, there is now the conclusion. Yes, ay, salamat. Pochang Duterte to. Let's go out for this administration 11 months from now. The work that we started and expected to finish within constitutional time frame of 6 years has been told. Much was hoped for, but we need not despair. Desperation is a feeling alien to the resilient Filipino. A peaceful and prosperous Philippines is no longer a distant dream, but one that is within our grasp. If our future Filipinos would also do it. If would continue, they would continue and would seize the opportunity to work together. Malaki ang papasalamat ng mga kababayan natin, lalo na silang sinasabi na mas panatag ang loob nila ngayon. Hindi na nababahala ang mga magulang na lumalabas ang mga anak nila naglalakad sa gabi. I will not elaborate on anything. You can draw your conclusion. Alam mo, when the Filipino father, a mother, or a child naglalakad sa gabi at siya ay kagaya ng iba, even in America, you go into the inner cities of LA and New York, you sa Washington DC, there's a corner there, they say, do not go there because you'll not come out alive. Ganon, kung hindi maglakad na sila, puro takot na lang ang nasa loob nila, ma-hold up sa jeep. Kaya, tapos pati yung taga-ombudsman na buntis, patay pa pati yung bata sa loob ng dyan. Yeah, just to get the money to buy it. Because when the monkey is riding on your back, yung katawan mo hindi mo na that is why you need to higop, sip. Kailangan mo maghigop at kailangan mong pumatay pag wala kang pera. Hindi naman talagang papatay. Maybe not. The mind is not ready for that. But in the struggle, you put up a struggle, if you are the owner of the money, talagang papatayin ka, huwag hindi mo ibigay. Yan ang ayaw ko. Kaya nung na-mayor ako sa Davao, ganito, mga umalis kayo sa daan. Yung daan, yung public transportation is for public good. Huwag mo silang takutin na magkanto pag-uwi. Nandiyan, nagiinom man sa... Yan ang hilig ng Pilipino. Mag-inuman. Hindi mo malaman ang mga nag-uwi na babae, they have to take another route that would be longer because nandyan mga standby. So the streets are unsafe. Hold up, pinapatay.
Sabi ko noon sa Davao lang, wag na lang ako dito sa Manila. Hindi naman talaga ako alam dito. Pero alam ng pulis kung ano ang gusto ko. Magprangkahan tayo. Sabi ko sa pulis, isauli mo yan. The roads, the highways are for law-abiding citizens of this country. Yung mga kriminal, yung mga the dregs of society, huwag ninyong gamitin yung mga daan. Hindi para sa inyo yan. And I will see to it that you are not there. Be sure that when I pass by, I do not see you. Because if I see you, I will dance with you. Isauli ko. Kaya ngayon, medyo hindi naman talaga. But yung mga sales girl, mga shopping center, panatag na ang loob nila. At least ang chances of being mugged, murdered, and raped. Yan ang ayaw ko. Pag malayo, nakahigop na, kunin yung pera, hilain doon sa medyo maliit na mga grassy portion, and rape. At papatayin. Yan ang hindi ko matanggap. Just like yung Filipino sa Bigwin. I may be just a little bit crazier than the others. But that is what I am. Ayaw ko yung magsiyapo ka. Tapos siyal ka kung ano, wala kang makuha pera. Aakyat ka ng bahay. Just like that bank teller. It was raining so hard, just like the rains that we had experienced. It was pouring almost cuts a nail. Ang lakas talaga ng bagsak ng ulan. She went home to knock the door and the door loud. But ang parents nilang matanda ng parents, hindi nakarinig. So anong ginawa nitong mga sa construction workers? Yeah, because yan nga ako galit sa lugay. Nabibili nila mura. So it's 200, 300. Susuyupin nila. At pag nakasuyop ng droga yan, maghanap ng alkohol yan. Sigurado yan. Pag tama ng alkohol, pati yung ng droga, strains the brain. Yung babae, she will just pick up and brought to the construction site near the house. Tapos, ni-rape doon, pinatay, sinunog pa. Yan ang hindi ko talaga maintindihan. I cannot recall yung bata na 3-year-old rapin mo. Ang problema nito, ang nakikita nila, ang patay ng mga kriminal. Well, how about the victims on the other side? Bakit hindi ninyo tignan and see what these criminals have done to our children, to our wives and daughters? May listahan kayo. Ang listahan ninyo doon sa namatay. Hindi ba kayo maligaya yan? Wala ng kriminal. Pero pag tinrin mo dito, ilan ang patay na inosente, pati pulis ko at sundalo na mamatay dyan. Baka akala ninyo kriminal lang. So that is my lamentations, and I just want you to hear. In my 5 years in office, we made real change in governance to the reforms we pursued. However, for this governance must be sustained and prudent.
we need to make, I'm just getting my, naghihingal ako. Baka, baka dito ako mamatay pagka-presidente. Iba na ang pitig ng ano ko ngayon, ng kasing-kasing ko. Kasing-kasing is puso. To make every public servant responsive to the needs of the people and enjoin every Filipino to assert the right to demand malasakit from their leaders until everyone lives with dignity, well-fed, educated, healthy, secure, disciplined, and empowered to contribute to the national development. I will not be forever be president. But ang kulang sa Pilipino is assertiveness. Pag mayroon kayong transaction at hingian kayo, ang sabi ko sa inyo, ito ang payo ko. Murahin mo, sabihin mo, nagtatrabaho kayo at kami dito. We are following papers and you are sitting on your ass. Ngunit, kaya dito sabi ko, magkinig kayo lahat ng Pilipino, total, last sunod rito. Pag may mag-follow up kayo, permit, clearance, at paghingi ng pera, murahin ninyo. Sabihin ninyo, yan, sabi ni Duterte, sampaling ko kayo kasi ako nagbabayad ng buwis. Bakit ginaganito ninyo? Anthony, mga Pilipino, hindi naman lahat. Tayong magtatrabaho sa gobyerno. You know, I mean, it takes you 1 month to process a paper. It takes you, patos pabalik-balik yung tao. Pag ang tao bumabalik, 2, 1, 3, then there is corruption there. Murahin mo at kung maaari, pahiramin kita ng pagkulang para kulamin. Ganun talaga. I'm just warning everybody. There's still 1 year to go. And about 3 days, lagyan mo ng papel, pumalik ka dito at this hour on Thursday. At pag pagkita mo yung papel, hanapin yung pinibigay. Yan ang gamitin ninyo. For all the local governments also. In my cabinet, it's 30 days. Walang extension. All. Sabi ko, reduce the signing authority from 6, 7 to only 1 or 2. Hindi naman kailangan. Hindi kailangan nagpirma lahat ng empleyado dyan. 1 or 2. Yung iba mag-process lang. But if we cannot process it also in so many days, in Davao, if there is a clearance which is long overdue, hindi mo na pwedeng ibigay doon sa tao. Ibigay mo sa akin at tanungin kita mo, bakit inabot ka ng ganito? There's no other conclusion. Corruption. Kaya, what is true in Davao is true in entire Philippines. About it na rin yan, nakapagsalita ako ng freely with you. Total, last ko naman itong Sona. Buti ang malaman ng tao na ganon ang ginagawa nila. It's not there. Hindi man nila nilagay ang mga ganon na wala mang mura dyan. Be careful. We need to fight and subdue narrow vested interests and ensure that our gains will benefit to the greater number of Filipinos, especially those who have the least in life. We have laid down the groundwork and are continuing to push for landmark reforms and key accomplishments to the last day of my term.
I have full confidence that the Filipino spirit, pati ako nagmamadali na. Naiihi na kanina pa eh. It's a natural human biology, so what's the big deal? Bakit kayo magpakpak kung napahi na ako? Sawa kayo, alam ko rin, nahiya kayo magtindi. Puno ang pila nito pagdating sa CR maya. I have full confidence that the Filipino spirit will persevere and triumph together. Together, let us rise as a nation. Thank you. Yan. Tatlong oras mga kasambahay, inabot ang speech ng ating Pangulo. Medyo siguro kaya niya tinapos, medyo napapailiin na daw siya. At sana nga kayo lahat ng mga nakikinig, medyo pwede mo na mag-leave. Angel, kamusta na kayo ni Bernard? Tama ka dyan. Tama ka dyan, Attorney G, and kamusta ka rin, Bernard? Ang speech ni Pangulong Rodrigo Duterte para sa kanyang State of the Nation address ay nagsimula at around 4:30 at ngayon po natapos ng alas 7, no? Up to date, sabi po nila, ito na yung longest ever na Sona post-EDSA among Philippine presidents. Ano, he has surpassed the late Noynoy Aquino's last Sona, which was 2 hours and 15 minutes long. During the speech around 6:07, ito kasi talaga inantay ko, guys, Attorney G and Bernard, yung tungkol sa pandemic response, yung road to recovery ng ating bansa, no, regarding this COVID-19 pandemic. So at around 6:07, dyan niya na-mention na yung COVID-19 pandemic, ano, inuna niya, sinabi niya yung kanyang COVID-19 plan, which is yung ganun pa rin, yung lockdown, which is similar nung March 2020 since it started. And inamin din ni Pangulong Rodrigo Duterte na hindi na natin ma-afford pa, no? Hindi na natin makakayanan pa magkaroon pa ng mga lockdown, yung mas mahigpit na mga lockdown na tinatawag natin ECQ, no? Enhanced Community Quarantine, because marami na mga nagsasuffer na mga businesses, marami na tayong mga kababayan, no? Milyon na yung naitatala natin na walang trabaho. He also pressed, Attorney G and Bernard, yung sabi niya dapat mas strengthen or mas mapalakas pa yung test, trace, and isolate to help decrease or end the pandemic. Yan yung sinasabi niya, no? At sinabi din niya, nabanggit din niya dyan yung vaccine rollout na ginawa ng Duterte administration. And he also praised ang San Juan, which was mentioned earlier also sa mga interviews natin sa mga medical expert, ano, si Mayor ng San Juan is si Zamora, na 70% na of their population is already inoculated. And he encourages also other LGUs to push forward or push harder and strengthen their vaccination program, because nasabi din ng Pangulo na siya ay nasasaktan na nakita niya yung during nung malalakas ng ulan this past few days, Attorney G and Bernard, di ba, yung mga kababayan natin na nakapila sa labas ng ulan at nakababad sa tubig baha yung mga paa dahil nag-aantay na mabakunahan. He even suggested mabigyan doon ng card or stop para bumalik na lang yung ibang mga nakapila. Yun, and he also appealed to those who have vaccinated ng first dose nila na sana bumalik doon sa kanilang second dose. Marami pang mga sinabi si Pangulong Rodrigo Duterte. Hayaan ko naman kayo ang mag-discuss yan, Attorney G and Bernard. Tama yan, Attorney G and Angela. Maraming nabanggit ang Pangulo. And of course, syempre, unang-una, hindi niya nakalimutang pasalamatan, Attorney and Angela,
yung mga frontliners, lahat ng tumugon, LGUs, private sectors, para dito sa panawagan ng pagtulong-tulong bayanihan para i-address itong kinakaharap nating pandemya dulot ng COVID-19. Masasabi ko na yung Sona ng Pangulo, mahahati mo sa punto na report sa mga accomplishments, yung mga malalaking accomplishment ng kanyang administrasyon, kagaya ng pagbuhos sa infrastruktura na sinasabing makatutulong sa ekonomiya. Yung iba nga sinasabi mga tangible na yung mga resulta na nakikita pati yung mga improvements sa transportasyon. At ilan pa sa binahagi ng Pangulo yung mga nakapagbanggit siya ng mga karanasan niyan na magiging alkalde ng Davao. And of course, syempre yung kanyang mga pangunahing kampanya laban sa ilo ng droga, sa korupsyon, binalikan ng Pangulo yon. And sa huli, kung yung mga nabanggit mo na Angela, yung mga pagtugon sa pandemic, yung mga priority bills, Tony, yung mga dapat pinakiusap niya sa Kongreso na maipasa sa pagtatapos ng kanyang termino. Kagaya yung nabanggit natin kanina, yung Philippine Center for Disease Control, yung Virology Institute, and among others, attorney. Ang question lang dito, attorney, kakayanin pa ba yun? Dahil alam naman natin, election season na. Oo nga, Bernard at saka Angel, yun ang mga katanungan. Pero ako naniniwala ako, sayang kasi yung 11 buwan. Tatandaan natin, hindi pa naman siya matatapos bukas. 11 buwan pa po yung mga kasambahay. So, para sa akin, nararapat lamang ang nasa administrasyon, miyembro ka man ng gabinete, nasa executive, nasa legislative, ang panawagan ng Pangulo, trabaho pa tayo hanggang sa matapos sa June 30 kahit pa mag-eleksyon. Napaka-importante po, napakataas ng inaasahan ng sambayan ng Pilipino, lalo pa nga tayo nandito ngayon sa isang pandemya. At sabi nga, ipinagmamalaki ni Pangulo Rodrigo Duterte ang mga nagawa sa nakalipas na 5 taon ng huling State of the Nation Address o Sona. Balikan natin si Rosalie Cos live. Rosalie? Yes, Attorney George, libreng edukasyon, universal healthcare, laban sa iligal na droga, kriminalidad at katiwalian, proyektong infrastruktura at iba pang big-ticket projects. Ilang lamang yan sa mga nabanggit ni Pangulong Rodrigo Duterte na nagawa sa ilalim ng kanyang termino na noong una ay inakala niyang hindi magagawa dahil umano sa kakulangan ng pondo. Binigyan din ng credit ng Pangulo ang magandang ugnayan sa pagitan ng legislative at executive branch upang mapaigting ang kapasidad ng Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police sa pamamagitan naman ng modernization program. Naitaas din niya ang sahod ng mga tauhan ng militar, pulisya at iba pang uniform personnel. Subalit dapat niyang gumawa pa ng hakbang upang mapatatag pa ang kapasidad ng militar upang matiyak ang territorial integrity at sovereignty ng bansa laban sa external at security threats. Iginiit din ito na sa pamamagitan ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, malaki ang nagawa upang tugunan ang pangunahing sanhi ng armed o armadong pakikibaka sa mga baryo sa pamamagitan ng pamumuhunan sa community development. 17,000 dating rebelde rin umano ang sumuko at nagbalik loob sa pamahalaan. Nabanggit naman ng punong ehekutibo ang mga nagawa sa ilalim ng Build Infrastructure Program tulad ng LRT 2 East Extension Project, Kalayaan Bridge, kayo din ng mga bagong terminal sa Clark International Airport at iba pa. Tumaasaan niya ng 5% sa gross domestic product ang infrastructure spending ng pamahalaan. Nagbigay naman ito ng direktiba sa Department of Public Works and Highways, mga lokal na pamahalaan at iba pang ahensya ng gobyerno na bilisan ang pagsasagawa ng flagship projects ng administrasyon at tapusin sa ilalim ng kanyang termino upang makatulong sa paglago ng ekonomiya. Ipinagmalaki naman ng punong ehekutibo ang pagtugon ng pamahalaan sa backlog sa driver's license at pagpapalawig ng validity ng lisensya ng 5 taon, gayon din ng Philippine passport sa 10 taon. Samantala, kaugnay naman ang isinusulong na National ID System, malakihan niya magagawa nito upang mapabilis ang transaksyon sa mga tanggapan ng pamahalaan. Tinuliksa naman ito ang Communist Party of the Philippines dahil sa umano'y pangolekta ng bilyong-bilyong pisong halaga ng buwis. Subalit naniniwalang matutultukan din ang suliranin sa armadong pakikibaka sa pamamagitan ng pagtulong ng mga lokal na pamahalaan. Sa usapin naman ng katiwalian sa gobyerno, aminado ang Pangulong laganap itong suliranin nito sa pamahalaan at hindi maihihinto, di ba na kung i-dismiss niya ang lahat ng mga tauhan nito at palitan lahat ng mga panibago.
Sa issue naman ng foreign policy, sinabi ng Pangulo na igigiit ng pamahalaan kung ano ang nararapat para sa Pilipinas at ipaglalaban ang dapat ay para sa mga Pilipino. Wala na rin umanong panahon na nagdedesisyon ng Pilipinas at gumagawa ng aksyon sa ilalim ng impluensya ng mayayamang bansa. Muling iginiit ng Pulong Ehekutibo ang Arbitral Award na napanalunan ng Pilipinas laban sa China sa usapin ng agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea na hindi anya maaaring pawalang halaga ng sinuman dahil bahagi na ito ng international law. Muli ring nabanggit ng Pangulo ang iba pang kontrobersyal na issue sa ilalim ng kanyang administrasyon tulad ng water concession agreements, ang usapin sa ABS-CBN Corporation, maging ang rehabilitation sa Manila Bay. Sa issue naman nga ng COVID-19 pandemic, sa tulungan niya ng Kongreso na ipasa ang Bayanihan 1 at 2 upang tulungan ang mga pinaka-apektado ng pandemya sa bansa. Napaigting ang testing at quarantine facilities sa bansa. Kung magkakaroon naman ng matinding suliranin ang Pilipinas dahil sa Delta variant ng coronavirus at magiging lubhang mapanganib para sa publiko, nabanggit ng Pulong Ehekutibo kinakailangang muling magpatupad ng lockdown. Hinikayat din ito mga lokal na pamahalaang pabilisin at paigtingin ang vaccination program. Muli rin nabanggit ng Pangulo ang issue ng operasyon sa illegal na droga na sumisira sa mga pamilyang Pilipino. Pagmula nung unang Sona hanggang ngayong huling Sona ng Pangulo, hindi nawawala ang issue tungkol sa operasyon ng illegal na droga sa bansa. At isa sa mga tumatak sa akin, Attorney George, kabilang sa mga nabanggit ng Pulong Ehekutibo sa kanyang huling ulat sa bayan, anya kung meron man siyang may pagmamalaki, hindi umano siya sumubong gawin ang mga hindi popular na hakbang upang maisulong kung ano-anya ang makabubuti para sa nakararami. Balik sa'yo, Attorney George. To be exact, 2 hours and 46 minutes ang tagal ng speech ng Pulong Ehekutibo. Rosalie, katulad ng tradisyonal na natin ginagawa, nabilang niyo ba kung ilan yung palakpak? Sabi nga ng Pangulo, pakpak, ha? Ilan ba yung palakpak na naibigay, na igawad ng mga nakikinig sa kanya dyan sa plenaryo? Unfortunately, Attorney George, hindi ko na nakipra kung ilang palakpak ang ginawa during the Sona ng Pangulo. Maraming salamat, Rosalie Cos. Nagbahayag naman ng suporta ang ilan sa mga mababatas ukol sa mga panukalang batas na nais si Pangulong Duterte na isulong sa nalalabing mga buwan ng kanyang panunungkulan. Makibalita po tayo kay Nel Maribuhok live. Yes, Nel, go ahead. Kaya nagpahayag na suporta ang ilan sa mga mababatas kaya ni Pangulong Duterte sa narito ang ukol sa Unified System of Separation and Retirement para sa mga retiradong uniform personnel. At naayon kay Pangulong Duterte, malaking tulong ito upang makatanggap na sa mga benepisyo mga nagretiro sa serbisyo. Ayon kay Senior Citizen Party List Representative Rodolfo Ordonez, ang tipo nila isusulong ang panukalang ito. Kabilang na iba pang panukalang batas tulad ng Centenarian Bill at Senior Social Pension. Suportado rin ito ni Bohol 3rd District Representative Alexis Boy. Nananawagan rin si Pangulong Duterte na ipasa ang mga panukalang agenda sa Public Service Act, Foreign Investment Act of 1991 at Retail Trade Liberalization Act na inaasahang makatutulong upang umangat ang ekonomiya ng bansa sa gitna na nararanasan ng pandemya. Ang liderato ng Kamara ay nagpahayag na ng suporta sa mga panukalang batas na ito na sinertify na ng Pangulo bilang urgent bill. Ilang COVID-19 bills rin at sinabi ng Pangulo bilang narito ang pagtatatag ng report na suportado rin ng mga kaya ng Pangulo sa Kongreso. Nais rin ng Pangulo na ipasa na ng Kongreso ang pagtatatag ng Department of Migrant Workers and Overseas Filipinos. Itong Fire Protection Modernization Program, Disaster Resilience Bill, E-Governance Bill na layong mapabilis ang mga transaksyon sa pamahalaan. Natuwa naman si 2nd District Oriental Representative Julian Puy dahil nabanggit ang Pangulo ang tungkol sa pagbabalik ng basura galing sa ibang bansa. Nagpapatunay na niya ito na tama ang kanilang ginawa noon sa Misamis Oriental nang ibalik ang basura galing sa South Korea. Congresswoman Puy, ang principal author ng panukalang Total Ban on Import and Export of Waste Act. At sa kasalukuyan ay nagsasagawa naman ngayon ng press con ang Makabayan Block kung saan ay kinokontra nila itong mga naging pahayag ng Pangulo sa kanyang Sona. Yan muna natin ang update natin.
Abangan natin kung magagawa ng Congress yung mga hiling ni Pangulong Rodrigo Duterte na mga batas na sana ay maisabatas sa lalong madaling panahon. Maraming salamat sa iyo, Nel Maribuhok, live mula sa San Mateo, Rizal. Tutugon ang isang senador sa panawagan ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Kongreso na pagpasa ng ilang panukalang batas. Samantala, ikinatuwa naman ni Senate President Vicente Soto III ang pagpuri sa kanya ng punong ehekutibo. Mula sa Quezon City, narito ang report ni Harleen Delgado live. Harleen, sinong mambabatas yan at anong partikular na panukalang batas? Dahil maraming nabanggit kanina ang Pangulo na ipinakiusap sa Kongreso na ipasa. Bernard, sa kanyang State of the Nation Address o Sona, isa sa mga hiniling ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Kongreso ay yung pagpasa ng panukalang batas na layong magkaroon ng libreng legal assistance sa mga miyembro ng militar at pulisya upang matulungan anya sa mga kaso mula sa pagganap sa kanilang trabaho. At ayon nga Bernard kay dating PNP chief at ngayon Senador Ronald De La Rosa, maghahain siya ng panukalang batas para rito bilang siya ang chairman ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs. Pag-aaralan din anya ng senador kasama ang PNP ang hiling sa kanya ni Pangulong Duterte na tingnan ng umunoy sangkot na police colonel na nagpapasok ng assault rifles sa bansa. Samantala, Bernard, nagpasalamat naman si Senate President Vicente Soto III sa pagbanggit sa kanya ng Pangulo. Kinilala ni Pangulong Duterte ang planong pagtakbo ni Soto sa pagka-vice-presidente sa darating na halalan at inilarawan ng senador bilang capable at good man. Ayon kay Soto, humbled siya sa naging paglarawan sa kanya ng Pangulo. Special mention din si Senator Christopher Bongo dahil sa pagpasa ng Malasakit Center Act. Binalikan din ng Pangulo ang pagpasa ng ilang landmark legislations gaya ng Bangsamoro Organic Law noong 2018 na nagtatag ng Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao, Coconut Farmers and Industry Trust Fund Act, Rice Tarification Law at Bayanihan 1 and 2. Nagpasalamat din sa ating magandang kooperasyon sa pagitan ng Executive at Legislative Department. Sa ngayon, Bernard, sinisikapan natin makakuha ng iba pang reaksyon sa mga senador kaugnay sa naging sona ni Pangulong Duterte. At yan muna ang latest. Balik sa iyo, Bernard. Harleen, may nakuha ka na bang mga reaksyon ng ilang mga mambabatas sa mga senador, partikular doon sa kanilang commitment na maipasa itong mga panukalang batas na binanggit ng Pangulo sa kanyang sona at hindi ito maapektuhan sa kabila ng malapit na eleksyon? Sa ngayon, Bernard, wala pang specific na nilalabas na bagong statement sa mga senador. Pero kanina, bago pumunta sa batasan ng pambansa, ay nagkaroon ng press con si Senate President Soto at saka si Senate Majority Leader Miguel Zubiri. At doon sinabi ni Senator Soto na nangako siya na hindi naman maapektuhan ang kanilang trabaho kahit pa nasa election period na tayo ngayon, at yun doon sa mga priority measures ay nagbigay na rin ng commitment si Senator Zubiri na sa susunod na 2 buwan, this coming August and September, ay ipapasa nila yung 3 hiniling ni Pangulong Duterte. Bernard? Maraming salamat, Harleen Delgado. Mga kasabay, isa sa mga binanggit din ng ating Pangulo, si Vice President Leni Robredo kanina. At dahil ito sa isang proyekto na sinasagawa dyan sa bandang area ng Bicol, at naipakita rin si Vice President Leni Robredo, although siya ay hindi physically present po sa batasan kanina, o hindi virtual po yung kanyang presensya. At sa patuloy na pakikibaka ng pamahalaan sa COVID-19 pandemic, malaking bahagi rito sa pagtugon ang medical frontliners, kaya isa sila sa unang pinasalamatan ni Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang talumpati. Samantala, inaasahan naman ng DOH na bago matapos ang termino ni Pangulong Duterte, 3 health bills ang maaprubahan sa Kongreso. Mula sa Quezon City, may live report si Aiko Miguel. Aiko, nabanggit ba sa sona ni Pangulong Duterte ang mga inaasahang marinig ng DOH at iba pang health groups? Yes, Attorney G, nabanggit nga ni Pangulong Duterte na maipapasa ang batas sa pagtatatag ng Philippine Centers for Disease Control and Prevention o yung Philippine CDC at Virology Institute sa Pilipinas. Siniyak naman ng Pangulong Duterte
na kayang gumawa ng bakuna ang mga ekspertong Pilipino. Pagdating naman, Attorney G, sa mga nais marinig ng iba't ibang health groups patungkol sa ayuda o emergency fund ngayong pandemya, hindi ito nabanggit ni Pangulong Duterte, maging kung ang itutuloy ba ang pagkakaroon ng Bayanihan 3. Ngunit isa nga sa unang binanggit ng Pangulong Duterte kung ano ang naitatag sa larangan ng kalusugan. Ito nga ang flagship health program sa ilalim ng kanyang administrasyon. Inilahad nga ni Pangulong Duterte ang isa sa naging accomplishment sa larangan ng health sector ay ang pagkakaroon ng Universal Healthcare Law na abot kaya at patas na health service para sa lahat ng mga Pilipino. Maging ang Malasakit Act 2019 kung saan ang pinakamahirap nating mga kababayan ay hindi na nangangailangan ng perang panggastos sa mga ospital. Nakapagtatag na nga ng nasa mahigit 100 malasakit centers at asahan pa niya ng mga Pilipino na dadami pa ito. Pinasalamatan din ni Pangulong Duterte ang lahat ng frontliners na hindi tumitigil sa pagtulong sa kapwa sa gitna ng pandemya. Ang kanilang sakripisyo anya ay hindi matatawaran. At simula nga, Attorney G, nang magkaroon ng pandemya sa Pilipinas, nasa 21,274 na ang healthcare workers na nagpositibo sa COVID-19. 101 sa mga ito ang nasawi at mayorya naman ay nakarecover. Nasa halos 600 na lang ang sa kanilang hanay din ang tatanggap ng kanilang second dose at matatapos na ang vaccinations sa A1 sector. At bago pa nga ang huling Sona ni Pangulong Duterte, Attorney G, inilahad naman ng Department of Health ang 3 panukalang pangkalusugan na silang maipasa bago matapos ang termino ng Administrasyong Duterte. Isa nga rito yung gaya ng binanggit ng Pangulo kanina, yung pagtatatag ng Philippine Centers for Disease Control and Prevention. Nakapaloob na rito ang Virology Institute ng Pilipinas at dito pag-aaralan ang mga paggawa ng mga bakuna, mga gamot sa mga sakit at kung papaano ang tamang pagtugon sa mga ito. Ang dalawang ito nga ay inaasahan na matatapos nga sa Pangulo o maipapasa sa pagtatapos nga ng termino ni Pangulong Duterte. Ito ang naging pahayag ni Health Spokesperson Undersecretary Maria Rosario Vergere. Tulad nung sinabi ko sa inyo nung isang linggo, we have the Philippine Center for Disease Control Bill. Ito yung naglalayo na magkaroon tayo ng highly technical na institution kung saan researches, surveillance, laboratories ay ma-integrate natin sa isa. Kasama po ang mga eksperto na tutulungan tayo for this institution para mas magkaroon tayo ng proactive responses during times of public health emergencies. Attorney G, ang isa pang panukalang batas ay ang pagbuo naman ng Medical Reserve Corps. Dito ang tuloy-tuloy na training ng mga medical frontliners na ihahanda at para mas maging equipped sa panahon ng public health emergencies gaya nga ng nangyayari ngayon, ang COVID-19 pandemic. We also have the Medical Reserve Corps Bill, kung saan ito yung act providing for the development, administration, organization, training, maintenance, and utilization of medical reserve corps. And this is also para bang in relation to what happened to us dito po sa pandemyang ito. Attorney G, ang pangatlong panukalang batas naman na inaasahang maipasa ng DOH ay ang Health Security Bill. Sa pamamagitan ng health bill na ito ay mapapalakas ang Philippine health security, emergency preparedness, readiness at response ng bansa sa panahon, lalo na kapag mayroong krisis pang kalusugan. Isa sa mga nais mapakinggan sana ng mga health groups, Attorney G, gaya ng Filipino Nurses United, ay ang pagtugon ng pamahalaan sa kakulangan ng mga staff sa mga healthcare facilities. Hanggang ngayon anya, nananatiling underpaid at overworked ang mga medical professionals. Madami pa umano sa kanila hindi pa nakakatanggap ng kanilang COVID-19 benefits sa ilalim ng Bayanihan 2 o ang Bayanihan to Recover as One Act. Kulang pa rin umano ang mga na-hire na healthcare workers na mula sa 21,000 health workers na ipinangakong magkaroon na trabaho sa Sona ng Pangulo noong 2020. At ayon pa sa grupo, patapos na nga ang termino ni Pangulong Duterte, hindi umano natupad ang pangako na mawakasan ang kontraktualisasyon sa medical field dahil marami pa rin sa kanilang hanay ang walang trabaho. Attorney G, hindi naman anya inasahan ni Pangulong Duterte na masasabak ang kanyang administrasyon at masusubok ito sa panahon ng pandemya. Ngunit prioridad ng pamahalaan ang pangailangan ng mamamayan ngayong pandemya ayon nga sa Pangulo, buhay muna bago ang lahat. Kagaya nga ng narinig natin lahat kanina, iniulat niya ang mga naging accomplishment ng pamahalaan kagaya ng
pagkakaroon ng mas mataas na testing capacity ng Pilipinas, pagkakaroon ng dagdag na bed capacity sa mga ospital, sa mga mega at modular quarantine facilities, at maging ng pagtatatag ng mga bagong ospital at medical facilities sa iba't ibang panig ng bansa ngayong panahon ng pandemya. Meron na rin siyang iniulat na over 30 million na doses na natanggap ng Pilipinas at inaasahan pa ang nasa 36 million na doses ng COVID-19 vaccine sa mga susunod na buwan. Sa ngayon, Attorney Gina, si 17 million na mga Pilipino na ang nakatanggap ng kanilang first dose ng COVID-19 vaccine. Attorney G, kanina nga rin ay sinabi nga ni Pangulong Duterte na the Philippines cannot afford anymore to implement a lockdown. Ngunit dahil sa bantangan ng Delta variant, ay maaaring ipatupad ito ng Pangulo kapag kinakailangan na. Yan muna ang latest live. Balik si Attorney G. Sadya naman, Aiko, na hindi natin mapagtatagumpayan ang laban kontra sa COVID-19 kung wala ang ating mga magigiting na health workers. Kaya naman tayo dito sa UNTV, sumasama tayo sa ating Pangulo sa pagpupugay sa ating mga health workers. At siyempre, basta't naandyan yung mga batas na magpoprotekta sa kanila at sa kalusugan ng sambayan ng Pilipino katulad ng binanggit mo nga, Universal Healthcare Law. Maraming salamat, Aiko Miguel. Mapayapang natapos ang sinagawang kilos protesta ng iba't ibang militanteng grupo kanina sa University of the Philippines at sa Commonwealth. Maagang umuwi ang mga rallyista tulad sa mga nakaraang Sona. Mula sa Quezon City, may report si Dante Amento live. Dante, ano ang naging reaksyon ng mga militanteng grupo sa mga programa at accomplishments na iniulat ni Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang katatapos lamang na State of the Nation address? Yes, Angela, ang kanilang pangunahing reaksyon ay dismayado, kaya naman wala na umano silang inaasahan o kaya inaabangan sa lalo na at kukunti na lang ang natitirang panahon sa panunungkulan ng Pangulong Rodrigo Duterte, at yung mga sinabi niya umano sa kanyang Sona kanina ay pawang mga kasinungalingan lamang. Biguan nila ang Administrasyong Duterte na tugunan ang mga problema ng bansa sa kanyang nakalipas na 5 taong pamumuno, kasama na ang pagtapos sa problema sa iligal na droga sa bansa, kontraktualisasyon, kahirapan, tapusin ang terorismo, at marami pang iba. Palpak din ang administrasyon sa pagtugon sa kasalukuyang COVID-19 pandemic tulad ng mahinang vaccination rollout, pagbibigay benepisyo sa mga health worker, ayuda sa mamamayan na apektado ng lockdown, at korupsyon, partikular sa PhilHealth. Tinuligsa din nila, Angela, ang foreign policy nito, partikular sa pakikitungo sa China pagdating sa West Philippine Sea. Nananatili umanong sunod-sunuran ng Pangulo sa China at maging sa bansang Amerika. Ngayong huling Sona ni Duterte, wala na kaming ibang inaasahan dahil yung naipakita niya ng 5 taon, sapat na para magbuga ang taong bayan. Nawakasan na. Kasi lalo lang tayo naghihirap dahil wala namang maibigay na responde kaugnay sa kabuhayan na nakatulong talaga sa ating mamamayan. Sa gitna ng pandemya, patuloy na lumalala at tumataas yung tiraniyang pamumuno dito sa ating bansa. Daming mga nagugutom. At dami yung araw-araw na pamamaslang at pagpatay. Hindi rin sila sangayon sa mga nagdaang pahayag ng Pangulo na gusto pa nitong muling tumakbo, at isang paraan lang umano ito ng Pangulo para huwag managot sa kanyang kasalanan tulad ng mga namatay sa illegal drug war. At ginamit din nilang ito ang AFP at PNP sa pamamagitan ng NTF-ELCAC at anti-terrorism law para lalong gipitin ang mga kritiko ng gobyerno at para makapanatili sa pwesto pagkatapos ng kanyang termino sa 2022. Mula nung pinirmahan ni Pangulong Duterte yung Anti-Terror Act, isa tayo dun sa Kabuyaw 11 no, na naaresto at illegal na dinisperse ng mga kapulisan sa Kabuyaw. Hindi man kami kinasuhan ng kasong Anti-Terror Act, na pero malinaw no, na gusto nila na proteksyonan yung batas. Hangad nila wakasan na ang Administrasyong Duterte na nagpapahirap nila sa mamamayan lalo na nitong panahon ng pandemya. Pasado
alauna kanina, Angela, itinapos ng mga militanteng grupo ang kilos protesta sa Commonwealth. Nagkaroon lang ng kaunting kirian dahil sa kagustuhan ng mga ito na makalapit sa St. Peter Church. Yara. Paliwanag naman ni Quezon City Police District Chief Brigadier General Antonio Yara, nais okupahin ng mga ito ang buong northbound ng Commonwealth Avenue. Ngunit hindi niya maaari dahil walang madadaanan ang mga motorista sapagkat hindi naman isinara ang magkabilang lane ng kalsada. Nagkaroon ng konting negotiation, no? At napagkasundo naman at sila ay mag-move right, no? Pagka northbound ka, move right of the road to give way for the motorists. So nagawa ng mga at least 4 lanes, no? Para sa motorists. At nagawa rin nilang makapasok at makabante pa dito sa tapat ng Meralco. Angela, pagkatapos nga kanina ng kaunting birian ay agad naman na nagkaroon nga ng kasunduan itong PNP at mga rallyista at pinayagan nga rin sila makalapit dito sa aming kinaroroonan ngayon katapat ng Meralco. At ayon pa sa PNP, nasa 2,500 hanggang 3,000 yung dumalo kanina. At batay nga sa pahayag ng QCPD, isa itong rally kanina na kanilang binantayan sa pinakamapayapa at organized na mga rally during Sona ng presidente itong mga nakaraang taon. At isa sa kanilang pinagpasalamat ay dahil nga walang nasaktan dito sa nangyaring Sona ng Pangulo, lalo na itong kanilang ginagawang pagbabantay. Yan ang ating balita mula dito sa Commonwealth, Quezon City. Balik sa iyo, Angela. Yes, dati naalala ko sa unang Sona ni Pangulong Rodrigo Duterte noong 2016, if I'm not mistaken, ay very promising yung ugnayan ng mga militanteng grupo, mga rallyistang ito kay Pangulong Rodrigo Duterte, And sa katunayan, after nung Sona na iyon, yung unang Sonang iyon ni Pangulong Duterte, ay pumunta pa siya dun sa lugar kung nasaan yung mga nagrarally. And sadly, ngayong natapos ang ika-6 at huling Sona ng Pangulo, ay hindi naging maganda yung relasyon nila, at maraming mga reklamo, complaints nga itong mga rallyista na ito. Bukas pa ba muli, just in case, ang mga grupong ito na makipagdialogo kay Pangulong Rodrigo Duterte one last time before the President steps down? Angela, hindi natin yan na itanong yung kung bukas pa silang makipag-usap sa Pangulo, pero batay doon sa kanilang mga pahayag, sa dami ng kanilang mga inilabas na pahayag, mukhang maliit na lang ang tsansa, Angela, na talagang sila ay makikipag-usap dahil ang kanilang isinisigaw talaga kanina ay wakasanaan niya itong mapang-api regimeng Duterte sa dahil ang kanilang kagustuhan, ang kanilang gusto talagang mangyari dito ay pagkatapos kahit hindi pa man makababa ang Pangulo ay mapanagot na ito. Pangunahin na itong ating laban sa illegal na droga kung saan sinasabi nga ng mga otoridad ay mahigit 6,000 yung mga napapatay. So yung chance, Angela, na nakikita natin dito na maaaring magkasundo pa itong mga grupo na ito, progresibong grupo sa ating bansa, ay mukhang napakalabo na talaga, Angela. Maraming salamat, Dante Amento. Tiniyak ng Philippine National Police na tatapusin ito ang kanilang security operation hanggang makaalis ang lahat ng opisyal sa Sandigan Bayan. Samantala, wala namang naitala ang pambansang pulisya na paglabag sa seguridad at health protocols sa labas ng Sandigan Bayan. Pakibalita tayo kay Asher Cadapan Jr. Live. Asher, kumusta na ang sitwasyon dyan sa labas ng Sandigan Bayan? Bernard, nananatiling nakabantay ang libo-libong mga tauhan ng Philippine National Police sa paligid ng Sandigan Bayan, maging sa ilang bahagi ng kahabaan ng Commonwealth Avenue. Bahagi pa rin ito ng pagsisiguro sa kaayusan at pagpapatupad ng health protocol laban sa COVID-19 sa loob at labas ng Batasan Complex. Kaugnay nga nitong isinagawang
State of the Nation Address ni Pangulong Rodrigo Duterte. Nakapwesto pa rin ang 15 substation task groups sa mga itinalagang strategic location sa lugar. Kasabay ito ng isa-isang pag-alis ng mga opisyal na dumalo sa Sona. Ayon kay Police Brigadier General Antonio Yara, ang District Director ng Quezon City Police District, patuloy silang magbibigay ng seguridad sa lugar hanggang sa makaalis ang lahat ng mga dumalong opisyal. Pakinggan natin si Police Brigadier General Yara. After yung last na participant of the Sona sa HOR left the HOR area, no? And then pag nag-normalize na yung traffic at conditions sa labas, then we'll have our debriefing, no? And then the termination of our security operation. Katuwang ng mga pulis sa mga kawani mula sa iba't iba pang law enforcement agency. Samantala, wala pa namang nagtatala ang pambansang pulisya na anumang insidente ng paglabag sa seguridad at health protocols sa labas ng Sandigan Bayan. Nagpasalamat din ng PNP sa mapayapang pagtatapos ng ilang kilos protesta kasabay ng Sona. Bagaman hindi na itinuloy ng mga otoridad ng pagsasara sa trapiko ng Commonwealth Avenue northbound, ay nakararanas ng mabigat na trapiko, partikular dito sa malapit sa Sandigan Bayan, habang magaan naman ang trapiko sa southbound lane ng Commonwealth o yung mga galing dito sa Batasan Complex hanggang makarating sa Quezon City Memorial Circle. Nananatiling nakasara ang bahagi ng IDP Road mula sa kanto ng Commonwealth Avenue hanggang sa Batasan San Mateo Road. Sa kasalukuyan, makikita nyo ang bigat ng trapiko dito sa likuran ko. Ito yung mga sasakyan na nanggagaling sa Quezon City Memorial Circle papunta sa Fairview, at hanggang yung traffic na mabigat na traffic ay nararanasan niya hanggang makalampas dito ng Sandigan Bayan. Bernard. Maraming salamat, Asher Kedapan Jr. Ayun ako, mga kasambahay, sa mga susunod na araw, mula bukas ay isang pagtatalakayan yan sigurado sa iba't ibang mga programa sa radyo, telebisyon, kahit sa social media. Medyo tayo po sa ating pagbabasa, sa ating pakikinig, panonood, medyo dadahan-dahanin natin pagtanggap ng mga impormasyon patungkol dito sa nangyaring Sona na ito. Importante, open po ang ating kaisipan, ang ating kalooban, balansehin natin, at siguro iba sa inyo nagbibigay ang Angel at saka Bernard, nagbibigay ng marka, kung ano ang dapat na matanggap na marka ng ating Pangulo, hindi lamang ito nakaraang taon, kundi sa 5 taon ng kanyang administrasyon. Pero hindi pa po tapos. Huwag muna kayo magbibigay ng marka, and definitely yung history will be the better judge. Ako lang ang dalawang bagay lang ang maaaring hindi na bigyan ng punto ng ating Pangulo. Sana nabanggit lang, sana kung ako lang, sana nabanggit man lang ng ating Pangulo yung mga lumalaban natin ng mga kababayan dyan sa Olympics na kinaganap ngayon sa Tokyo. Pero siyempre iba-iba sana kung may nangyari sa Pangulo yung paghikayat sa kanila, natatagan at galingan nila sa kanilang mga napili na mga kompetisyon. At siyempre, yung issue lang ng edukasyon, siyempre napaka-importante, lalo pat ang mga kabataan ngayon ay hindi malaman kung magpakaroon ba ng face-to-face. Pagkatapos meron pang yung opening ng classes, magkainaan dyan, pero wala pang ino-authorize na face-to-face conduct of classes. Angel? Oo, Attorney G, tama ka. No? Although nasabi naman ni Pangulong Duterte na sa gitna ng pandemyang ito, the government vows to have the education here in our country, quality education rather, and accessibility. However, hindi nga nasabi ng Pangulo kung paano at ano ang gagawin para makamit yung goal na quality at accessible na education para sa ating mga kababayan. Specifically, issue pa rin, Attorney G, lamang yung sa face-to-face, yung internet access ng mga kabataan, ng mga kababayan natin na nag-opt na mag-aral sa kanilang mga tahanan. Marami po sa kanila ang walang access sa internet. Ganun din ang mga teachers na nahihirapan na mag-print ng kanilang modules, and actually nga, yung mga ibang mga teachers na kakausap natin talagang masipag sila sa paggawa ng mga modules at dinadala sa mga estudyante na wala talagang access sa computer or sa internet, at talagang tumatawid ng ilang ilog, sakay ng kalabaw o baka para lang maihatid yung kanilang mga modules. So,
maigi talaga na ma-set po talaga in stone yung plano ng Duterte administration when it comes to education. So I agree with you on that, Attorney G. And of course, isa sa pamana, yan ang ating tema ngayon, no? Ang Sona ni Pangulo, isa sa pamana o legasiya na kanyang iniwan ay ang pinakapopular na proyekto tulad ng ating nabanggit kanina nung tayo ay magsimula pa, yung kanyang Build program. Yan ay tinalakay din niya kanina, no, sa kanyang talumpati, sa kanyang State of the Nation address, yung infrastructure project niya, yung MRT3, LRT2, yung Skyway, at sinasabi nga niya itong Skyway na to ay madidecongest ang EDSA and other major roads dito sa Metro Manila. Sinabi din niya, no, nabanggit din niya na inaugurate na yung Kalayaan Bridge na talagang mag-reduce o magbabawas ang travel time between two business districts. Tapos yung Clark International Airport, ako nakita ko to sa mga pictures sa social media, sa balita natin, Attorney G and Bernard, yung pagbubukas ng Clark International Airport na talagang napakaganda at malinis, ano, and hopefully talaga ma-maintain yan. And yung 4-point Freeport Zone sa La Union, yan din ay kanyang nabanggit. At habang sinasabi niya yung mga yan, ay pinapakita ang ating Department of Tourism Secretary na si Berna Puyat, dahil nga isa yan, ano, sa mga nakikita natin na pinaka-apektado sa pandemyang nararanasan ng ating bansa ay ang turismo. Kaya yung pagbangon muli nito at pagbubukas ng mga airport na to, ng mga pagpapaganda ng mga iba pang infrastructure projects would definitely help ang pag-boost ng ekonomiya ng ating bansa habang tayo ay syempre dumaranas pa rin ng COVID-19 pandemic. Bernard? Angela, Attorney, marami nga tayong aabangan na resulta dito sa mga nabanggit ng Pangulo na kailangang matapos sa ilalim ng gusto niyang matapos sa ilalim ng kanyang administrasyon dahil sabi nga sa mga nakaraan nating report ng isang ekonomista na malaking bagay yung ibinubuhos ng administrasyon dun sa infrastruktura dahil kung sakaling makabalik na tayo sa normal, itong mga pinagawang maayos na airport, mga tulay, mga kalsada, malaki ang may tutulong nito sa pagbangon ng ekonomiya at lalo na pag dumating na muli yung mga turista. Ako, taga-Bulacan ako, isa sa matagal nang inaabangan, Attorney Angela, yung pagbuhay dyan sa North Rail Project. Bata pa ako, naririnig ko na balak na yung buhayin. Nang mga nakaraan, naumpisahan yun, pero nagkaroon ng issue, natigil, poste lang yung naitayo, tapos nakatiwangwang na. Pero ngayon, nakikita natin, nagkakaroon ng improvement. Ang nakikita na nga lang natin mga message ng ilan nating netizens, sana ay magtuloy-tuloy itong mga infrastructure project na ito dahil malaki ang may tutulong nito sa ating mga kababayan. At marami pa sa mga nabanggit ng ating Pangulo, sabi mo, Attorney, mahaba pa yung ipaglilingkod ng ating Pangulo. At hindi pa naman, kumbaga, natatapos ngayon after ng Sona. Ang aking nangalang dalangin, Attorney, sana itong mga nagkagit-gitan kanina, wala ni kahit isa sa kanila ang mahawa ng COVID-19. Itong ating panig ng PNP at ng mga militante. Ako mga kasambahay, alam nyo, kahit kayo ay anti-Duterte, pro-Duterte, tatandaan natin, iisang ating diwa, iisang ating bansa, iisang panalangin natin na sana'y mapagtagumpayan natin bilang isang lipi, bilang isang lipunan, ang COVID-19. Ito po'y gera na kung saan walang mananalo, walang matatalo. Tayong lahat kinakailangan magsasama-sama, makibaka at kinakailangan suportahan natin ang lahat ng efforts na ginagawa ng administrasyon ng gobyerno para lamang malabanan ng COVID-19. At siyempre magagawa lamang natin yan kung tayo magpaparticipate lahat at kung tayo isusunod sa mga patakaran. Napaka-importante po ito. Ayaw natin na maging sentro tayo ng pandemya dito sa Asia o sa buong mundo. Kinakailangan buhay tayong lahat, anumang Sona at sa susunod pa mga administrasyon. Inyo po natunghayan ang special coverage ng UNTV sa State of the Nation Address 2021, ang pamana, Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay, mga kasangbahay, at sa tuwing na kayo'y makapagtitiwala ng aming nakita at narinig ang aming ibinabalita. At dito sa UNTV,
Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang When I assumed the presidency 5 years ago, dominant in my mind were the dreams and visions of a better life for all Filipinos. I saw them as reachable through the institution of reforms and radical changes in both in the structure of government and the mode of governance. Changes designed responsibility, accountability, and all in consonance with the truth that the public office is a public trust. When I ran for the presidency, I just made fundamental processes to offer free education. It's there already. Universal health care. Nandiyan na po. The fight against illegal drugs, criminality, and corruption, and the development structure, including free irrigation and other big-ticket projects, which I thought I did not have the funds to do it. But per chance, among others, they were done in my term. Today, as I approach my term, my end of my term, I have less visions, but more remembrances. But mine is not to view or to second guess what might have been, but to bear and respond with the urgency of the unforeseen events as they unfold. Because my purpose was pure and unpolluted. I stand here before you today bearing no conceit, but if there is one thing that I could be proud of, is that not once did I waver in doing the unpopular, even if it meant upholding the greatest good for the greatest number. Those who destroy my country, I will kill you. And those who destroy the young people of our country, I will kill you. Talagang nangyayari ito because I love my country. First, what is rightfully due to the Filipino people.
Kayo ba sa lawas? Lagi ko nagalihong may pakidong-kidong kapagal itik sa mga sikip layo ka ni mga kamo labi na at sa atuplan ikay nilugagan ayaw sa ayaw kayo ba sa lawas? Lagi ko nagalihong may pakidong-kidong kapagal itik sa mga sikip labi ka ni mga kamo sa kaatuplan ikay nilugagan ayaw ayaw pauroy-uroy ayaw pag-atihan kapatuwa-tuwa kahit tirahin salit-salit ay pagkabuwas para nagulit-init salit-salit abutin pagulim sikit isang tama imasin sini-sini kahit tirahin salit-salit ikinunubukang tunatugahin kay masigaraharan madiskutermin sumaya sa kwento oh yeah oh yeah kayo ba sa lawas? Nagalihong may pakidong-kidong kapagal sa mga sikip labi ka ni mga kamo kami na sa kaatuplan ikay nilugagan ayaw kayo ba sa lawas? Labi ko nagalihong may pakidong-kidong kapagal itik sa mga sikip labi ka ni mga kamo labi na sa kaatuplan ikay nilugagan ayaw pauroy-uroy mapagkakalit-atihan kapatuwa-tuwa kahit tirahin salit-salit kay balik sa buwas wala na guling-lirin salit-salit abutin pagulim sikip isang tama imasin punong sinisin kahit tirahin salit-salit ikibutin kumuyan tunatudahin kay masigaraharan madiskutermin sumaya sa swerte kuha para kuha ka lagi ay sumiglas sumangin buhay kumagi tubo kang manok natubo sa lubi magimbutan arang nagkikahayaan na solamente ang lalita pagkatulutan bibiduan kapalabinutan sa tulang nangawan ikuha karaha ikuha kadati may sugas sumagikuan ng pati katubo ka manok katubo sa lubi magimbutan arang nagkikay mahayaan solamente situra pagkatulutan sa ugasan ang lakon na bibiduan
surusulong kaya kagalinitay. Buha karahan, buha kagabi, kamay sunod na suksukan, ikuan pati. Natulog ang manod, natulog sa gabi, nakimbot na harang natin kay mahayahan. So now every ang nahipuran, ang aturan lang sa ugasan. At aturan, pipiluan, lutang na dilutang sa kanahan. So now every
Kasi umuwas inidiritso. Babae ng lalaki kong kinakulan, maghahanap ko ng sira si kabulganan. Isang pamatulog na kapagdanan, katulad ko din inipagsusutan. At hindi maputulan, di makuwas kong diriin, malutan. Para lasang nalagabulganan, at magkatumpag nunuluan. Gagaha ayaw pagpungi, lapit na kung makatulid sa mahihimo, kasi umuwas inidiritso. Ayaw pagpungi, lapit na kung makatulid na pungi. Pagkura sa mahihimo, kasi umuwas inidiretso. Babae ng lalaki kong kinakulan, maghahanap ko ng sira si kabulganan. Isang pamatulog na kapangganan, kaya ko din inipagsusutan. Kay at makatulid maputulan, di mahuwas kung diriin, malutan. Para lasakan na kabulganan, at makatulbag nunuluhan. Ayaw pagpungi, lapit na kung makatulid na pungi. Pagkura sa kung mahihimo, kasi umuwas inidiretso. Kung makatul, dirukod kung mahihimo, mahilog ba ang masul, pero ang makatulikod, labi na kung may kapundi, ay kasantuhay, kasanhi, karasa, pagkakahon, kung yaon ka, kurikod, karasa, pagkakahon, kung yaon ka, ayaw kabiyok. Nagamay ay ako, iniwan ay ako. Nagkaas ay mo, dalawas lang tiniupuan. May makita naman siya magkao. Ang iyong magkao, baligo, na kayong ako ay piligo. Ako ayaw kabiyok, kamay siya piling masuko. Tinigani ang masuko, pagkitan siya upang lako. Ikaw ako ang kawan, mauna pa iyang magpagtingaw. Siya galing ang makuso, sa iyang buo, makisot ang sulong.
buhay mo. Ikaw ang pag-iinuan mo. Hanggang ikan naman siyang pagkain. Iyang pagkaon palungkot, kapayong dako ay tiigot. Kasi maraming ang mapusok sa iyang isot at tulog. Ikinayong mong inuwi, may kapay at may kato.